Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Bismillahi wa wassalamu, Allah ala Rasulillahi Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna Muhammad Rasulullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Isang pagbati po ng uh, pagpapala, kapayapaan at uh, awa ng uh, Panginoon Diyos Nag-iisang Panginoon Diyos sa ating lahat uh, Muslim, Kristiyano, Hudyo, Lumad, isa lang po ang uh, Diyos nating tagapaglikha. Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay uh, maligaya at nagkaroon po tayo ng pagkakataon na pag-usapan itong mga issue na may kinalaman po. Hindi lamang po sa mga muslim kundi sa mga kapatid natin din na Kristiyano na nakaka-apekto sa atin hindi lamang po sa mga oras na to kung hindi sa matagal ng panahon. Kaya ito po ay uh, maganda nating pag-usapan. Pero, pero bago po ang lahat, ha, atin muna pong bibigyan ng parangal at pagkilala yung atin pong mga bisita ngayon. Comsec? Uh, Magandang umaga po, Mr. Chair. Uh, our guests for this morning, from the National Commission on Muslim Filipinos, headed by Commissioner Yusuf J. Mando. Good morning, sir. Um from the DOST or Department of Science and Technology, we have Miss Emelita Bagsit, Regional Director, uh, DOST Calabarzon. Together with her is director for Director Julius Leano, DOST Philippine Textile Research Institute. Um, from the DTI, we have program manager for the Halal Industry Development or HID, Mr. alim Siddiqui Giapal. Good morning, sir. Um, from the Philippine National Police, we have the Director of the Police Community Relations, Police Major General Edgar Allan O. Okubo. Good morning, sir. And Police Colonel Jericho Baldeo, Acting Chief Human Rights Affairs Office. From the Bureau of Corrections, New Bilibid Prison Reservation or BUCOR, we have Deputy Director General for Administration, Asec Ali Pereiras. morning. And deputy director general for reformation, chief superintendent celso s. bravo. Um, from the commission on audit, we have audit team leader, miss krisha henyo, uh, with miss nicole, madeline navarro, and miss Ronel cueto. Um, from the commission on human rights, we have commissioner attorney faida dumarpa. morning. From the CDO Food Sphere Inc. We Incorporated, we have its president and chief executive officer, Mr. Jerome Ong. Um, together with Mr. Ong is Ms. Patricia Magbanua, head corporate affairs and communications, Mr. Rafi Liaga, senior vice president, chief commercial officer, uh, Vice President Ms. Amy Cunha, uh, vice president for frozen and processed meat, Mr. Rene Hernandez, vice president for canning and bottling. And Ms. Diret Chong, Vice President for Marketing. Um, from the Alliance for Halal Integrity in the Philippines, we have Mr. Datu Ismael Diampuan, Ampuan, together with Dr. Potre Dirampatan Diampuan. Ampuan. Um, from the National Commission on Indigenous Peoples, we have Ms. Jennifer Sibuglas. Las. Uh, oh, sorry. Um, represented by attorney and regine dunuan and from the national historical commission of the philippines we have deputy director alvin alcid also mr chair we have online um from the national ulama conference of the philippines faculty professor ali ayub and we also have police chief master sergeant al-rakib agel and Attorney Jamael Batugan from the NCMF, Mr. Chair. Maraming salamat po, uh, binibining Bernadine B. Mahinay, uh, sa pagpapakilala ng ating mga panauhin. Uh, bilang panimulang uh, uh, salita po, gusto ko lamang pong uh, una Dalawa po ang nakalatag na agenda sa araw na ito. Una po nating tatalakayin ang Senate Bill number no. 2406 o ang National Day for Awareness of Religious and Traditional Garments and Attire. At pangalawa po ang Senate Resolution number no. 743 na nauukol po sa hinaharap na suliranin ng ating mga kapatid na Muslim ukol sa mga pagkain, at produktong sumusunod sa kwalifikasyon ng halal. Bilang pauna po, nais lamang natin ilatag ang buod ng aking unang inihaing panukala. Simple lamang po ang nilalaman nito. Ang pagtatalaga sa ikaisa ng Marso bilang araw ng pagkilala sa mga pambansang kasuotang tradisyonal at panrelihiyon. Ang atin pong kasaysayan ay hindi lamang po nasa mga aklat at dokumento. Nakahabi rin po ito sa ating uri ng pananamit. Nariyan ang mga sikat na sikat na barong Tagalog, balintawak at barot saya. Pero bukod pa po dito, meron pa po tayong samut-saring katutubong kasuotan tulad ng Ilonggo Juicy at Pinya Moro Malong, Bicol, Sinamay, Nipis at Patadyong, ang Ilocano, Abel, Bisayan, Tapis, Pintados, Bagobo, Dagmay, Bilaan, Tandayon, Mandaya, Ikat at marami pang iba. Sa madaling sabi, kung nais po nating bigyan diin ang pag-iingat sa ating pambansang pagkakakilanlan at sa bukod tanging kultura at tradisyon ng isang daan at sampung grupo ng indigenous people o IPs na binubuo ng labing apat hanggang labing pitong milyong Pilipino, mahalagang hakbang po ang pagtatalaga ng isang araw ng pagkilala sa ating kasuotang tradisyonal at panrelihiyon. Para sa maayos at mabilis na daloy ng diskurso, inaasahan po natin na ang bawat resource person ay direktang tutugon sa mga katanungan ukol sa panukala at magsusumite ng kanilang opisyal na posisyon matapos ang pagdinig. Sa puntong ito ay bubuksan na po natin ang diskurso. Maraming salamat po. Ating pong kinikilala ang akin pong idolo, Senator Wynne Gatchalian. Magandang umaga po, Senator win at uh, atin pong uh, official nang uh, tinata na mayroon na po tayong quorum. At uh, atin pong hihingan din ng uh, paunang salita ang amin pong Einstein dito sa Senado, Senator Win. Maraming salamat uh, Mr. Chairman sa uh, pagsasagawa nitong pagdinig at uh, alam ko ho na very active ho kayo sa mga uh, issues Uh, tungkol po sa ating uh, uh, protection ng mga minorities especially po ng ating uh, Muslim brothers and sisters at uh, napapanahon po to dahil uh, uh, marami hung na namang issues na lumalabas na dapat natin nating uh, mapakinggan at uh, kung kakailanganin po eh higpitan natin yung batas para po uh, uh, hindi na maulit itong mga issues na naririnig natin so maraming salamat miss chair Maraming salamat po, uh, Senator Win. Alam Mr. niyo po, uh, Mr. Chair. Yes. Sir, my apologies. I wasn't able to recognize Engineer Ramatol Mamukid, Director for Bureau of Muslim Economic Affairs. Oh, magandang uh, umaga, Brother. Salam alaikum. Alam niyo po, aming mga uh, guest noong uh, tinatalakay po namin ang uh, National Hijab Day. Isa po si Senator Win Gatchalian sa so sumuporta sa atin dito. At tunay po na ang kanyang puso talaga ay uh, nasa mga Muslimin at Muslimat. Kaya nagpapasalamat po tayo at uh, siya po ay kasama natin ngayong araw na ito. Ngayon po ay uh, bago po natin pag-usapan ang kontrobersya ng patungkol sa pagkain. Meron po kasing isinalang na isang bill ang Senado at ito po yung may kinalaman sa National Day for Awareness at Religious and Traditional Garments and Attire. Dati po kaduktong ito noong National Hijab Day. Pero sa akin pong pakikipag-usap at pakikipag kayan sa miyembro ng house sa malaking kapulungan, hindi po sila pumapayag na magkaroon ng uh, ibang Una, ibang araw. Pangalawa ay makasama sa ibang titulo yung National Hijab Day. Kaya ang ginawa po natin, nagsulong po tayo ng bagong resolusyon. Ito po yung Senate Resolution 2406. Na ito na po ay sa pangkalahatan na. Ibig pong sabihin ay atin pong binibigyang halaga yung mga kasuotan ng mga katutubo at ng mga pangrelihiyon. Ibig pong sabihin, sa mga muslim yung kanila pong uh, abaya, yung kanila pong kumbong at ganoon din naman po sa ating mga kapatid na kristiyano dahil hindi wala naman po sigurong ko kontra sa akin dito lalo na 'yung mga kaedad ko sa panahon ng mga lola ninyo, mga nakakumbong din lang naman ng mga lola ninyo. Mga naka ano bang tawag doon sa tagalog? Yung belo, belo. Di diba? Belo Siguro ma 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 napakaganda po na meron tayong araw talaga na atin pong uh, makita yung ating mga kababaihan na nakasuot din po sila ng belo. At yaan naman po nung ako po ay uh, nagpunta din sa uh, Roma. Yung mga nasa loob po ng simbahan sa Roma ay nakabelo. Uh, sana po uh, magkaroon po tayo talaga ng hakbang dito dahil kulturan po natin ito. Dahil atin ating ipinag halos si pagmayabang nga natin sa buong Asia na tayo ay tayo lang ang Christian dominated country dito sa Asia. So hindi po siguro magiging problema at wala naman po siguro ko kontra pagdating sa pagsasagawa ng religion patungkol sa kanilang kasuotan at ganoon din naman po sa IPs. Ngayon, kung meron po kayong concern patungkol dito, ay pwede po kayong mag-salita. Uh, Brother? Commissioner Yusuf Mando, my friend. Maraming salamat po. Unang-una, susuportahan ko po ito. Para malaman ng ating mga kababayan ay hindi tayo kumukontra sa mga panukala ng ating mga magigiting ng mga senador aton sa kapakanan ng ating mga kababayan Pilipino, Muslim, Kristiyano at mga katutubo. Uh, thank you so much for this opportunity, Mr. Chairman. Binanggit niyo po yung pagpapahalaga ng recognition ng traditional garments and attire para sa ating mga kababayan. We are we are diverse uh, communities in our country gusto na lang din natin makilala, mumungkahin po namin na bawat tribo na may sariling pananamit, makakaroon po sila ng sariling fixed attire para ma-present nila sa tuwing araw ng pagdiriwang ng araw ng traditional attire. Kasi marami pong klaseng kasuutan ng ating mga kababayan katutubo. Gusto natin mag-recognize kahit at least isa man lang sa bawat pagkakataon na pinagdiriwang natin ito. Para po lubos natin makilala. Halimbawa yung tribong Igorot. Ano ba ang gusto natin makilala kapag Igorot ang sasabihin ito yung traditional na garment na kailangan makilala sa kanya na. Maraming salamat po. Ay, maraming salamat po. alam niyo po, ako ay dugong igurot. Kaya ako po ay siguro, ipagmamalak. Pag ito pa ay na-approvean, eh, talagang kami sa opisina namin, magbabahag kami, ah, attorney. Saka Amerikana, hindi ko po ay kahihiyayan. Opo, talagang ako po ay proud talaga na igurot. At kung matatandaan niyo po, nung nakaraang Sona, ang ating pong vice-presidente ay nakasuot ng uh, pang uh, moro, at yung atin naman pong mahal na senador na Amy Marcos, siya naman po ay eh, nakakordilyera. Eh sana po talagang mapalakas natin itong March 1 bilang uh, talagang nakasuot tayo, ipagmalaki natin, wag natin ikahiya. At dito naman po, may tanong lang po ako sa PNP. ah uh, kasi po noong uh, nagkaroon ng gera sa Marawi, yung atin pong uh, army, pinayagan po nilang na mag-hijab maghijabi yung mga magkumbong magkumbong yung mga nakadistino po sa sa Marawi ito po ba eh okay po ba ito sa PNP Magandang umaga sir uh, Police Major General at Kalokuban ng DPCR uh, Opo sir uh, sa katunayan po noong July 1 2022 pinirmahan po ni PNP Chief General General Do Carlos ang pagsusuot ng mga Uh, Muslim female personnel ng tinatawag na uh, hijab po at uh, pinapayagan na rin po sa PNP ang pagsuot ng hijab sa mga aming kapulisan na mga babae na member po ng uh, cultural minorities, particularly po yung mga Muslim. Ako napakagandang I Ibig po sabihin hindi lamang po sa mga Muslim dominated areas kundi bawa basta Muslim na pulis pwede po siyang magsuot ng hijab. Tama po, Sir. Ama, uh, ala, Senator, at, uh, pwede na po sila magsuot, including po yung mga non-Muslim na nadeploy -de sa mga uh, Muslim areas ay pinapayagan din po para maka po sila sa area. Oh. Maraming salamat po. Halimbawa po, ito pong March 1, ito po ay maging batas. Papayagan din po ba ninyo? Halimbawa, yung mga Katoliko po nating polis, sa araw na yan, eh may belo sila. Makapagsuot po sila ng belo dyan sa araw na yan. Wala namang pong pilitan kasi nakalagay po doon, bawal encourage. Pero pwede natin pagdilatan. Yes, sir. Pwede pong pag-usapan, sir. <laughs> maraming salamat po. Alam nyo, ang relihiyon kasi, dapat isang bagay yan na pinapraktis natin. Huwag natin ikahiya. Kasi isang bagay yan na pagpapakita na tayo ay magkakapatid. Sipin nyo, maraming bagay Pwedeng pagtalunan eh. Pero pagdating sa pagsamba, isipin nyo, makita natin ang uh, mga kapatid nating kristyano nakabelo yung mga muslim nakahijab. Isang araw lang naman yan. Yun, eh, papapakita na ng solidarity. Inshallah. Maraming salamat po. Meron po bang kumukontra? Para, oh, brother, sige po. Uh, atin pong uh, si direct, eto, eto, teacher ko ito, eh, brother, senator. Magaling ito pagdating sa mga habi. Uh, uh, Mr. Senator, hindi uh, po ako kumukontra. We will just uh, manifest tatlo pong punto para po dito sa the measure and we will, of course, as as you said, uh, submit our official position. Tatlo uh, po, this is uh, an act which we also support um, from coming from the Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute po. First, una po dito is ito po ang kauna-unahan, I think, that would explicitly define yung attire as uh, as uh, an awareness day as far as uh, a uh, republic act is concerned gusto lang po namin uh, sigurong i-direct din yung ating attention na meron po tayong Barong Tagalog Week actually uh, in uh, celebrated ng May 5 to 11 this is under proclamation 1374 1975 of then president marcos uh, for Barong Tagalog in particular second po itong tatpangatlong linggo naman ng September, ay uh, proclamation number 241 then series of 1993 linggo ng kasuotang pilipino by then president ramos and then marami pa po tayong proclamation that are actually moving around uh, yung pong ating pagkilala sa ating tradition and heritage particularly yung national arts month which is also by a proclamation this is for february yung national heritage month which is celebrated in may kasama rin po dito ang ating culture and history uh, ang buwan ng wika yung ating mga estudyante po ay nagsusuot din naman they encourage them to, to wear um, their traditional attire in august uh, and the national indigenous peoples day celebrated in in august which was actually part of our collaboration Mr. Senator about uh, the pamana exhibit at yung pong national indigenous peoples month which we will celebrate next month so ito po yung mga act measures na to other than the indigenous people's uh, act I all moving around the rich cultural heritage that we want to celebrate through our attire so we would just want to to note that this act or this measure will definitely re, uh, reinforce all of this uh, that have been uh, promulgated earlier as part of our at uh, respect traditional attire if I may just move to our second point uh, Mr. chair, yung clothing po kasi mahilap nating i-dissociate from textiles. So pag sinabi natin tong uh, clothing, automatic kasama po yung textiles. At binanggit nyo na rin po kanina when you talk about Ilocano or Maguindanaon, kakabit palagi nung clothing is textiles because traditionally we weave our fabrics primarily for wearables. So, baka po pwede po, for your consideration, baka ma-expand natin, hindi na lang attire, traditional attire and garments, baka po pwede kasama ang textiles dahil pa, when, in our research, wala po kaming nakitang measures that actually uh, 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 similar to this one, na explicitly minimension yung ating traditional textiles. And yung pangatlo po, while you have, uh, with the wisdom of the measure na nag-indicate ng isang araw, we will not object if you will make this one week or one month, uh, Mr. Senator, as this actually is due for recognition. And lastly, corollary to this one, baka maganda rin po nating bigyan kung sino po yung in-charge para po kung sakaling this is promulgated, sino bang lead agency po ang mag, uh, magpapatupad nito pong uh, pag pagdiriwang na ito. Uh, we will submit our official position, mr. senator, and thank you very much again for this opportunity. Thank you, senator. Uh, just a question, Lang. this is ba very basic Lang, to enrich the records. Uh, when, uh, when i read the uh, proposal, uh, it's in, it includes traditional garments. Right? and typically, obviously, you cannot make a garment without textile. No? so uh, other than garments, are there other uses of textiles? because in my first instinct parang when you say textiles is already included in the uh, traditional garments and attires so other than these two uses uh, are there other uses for textiles Meron par meron po, may mga iba pa po, for example, hinabi natin na ginagamit na bag. For example, in the cases of our Higaonon in uh, Bukidnon, ginagamit po nila yung woven fabric not just for apparels, but actually for yung kanilang malit na parang kumbag, uh, sling bag or something. And these are articles of clothing altogether. Kasama po yung mga adornment, uh, yung mga accessories din po, these are also part of the, uh, the, the clothing material. Hindi lang siya po yung main material that, that, that technically covers you, but they are actually Accessories as well. So, baka, po, pwede rin pong they are not necessarily part of the tire, but are actually accessories. And all the other applications that are not necessarily wearable. So, baka po, pwedeng, pantabing, as you know, yung Inabel, for example, in Ilocos used to be sails of galleon, for the galleon boat, for example. So, yung, there are also uh, traditional applications of, of these textiles that are not necessarily for wearables. Uh, hence, our uh, humble. Uh, suggestion that baka pwede pong explicitly ma-mention din yung textiles just to also highlight the non-wearable applications po of traditional Philippine textiles. Meron po kayong Actually, ako every Christmas nakaka-receive ako, or actually not only Christmas, Chairman, but uh, whenever I am invited to speak in a particular area, Uh, typically, I get mga Manga tablecloth or um, uh, some design to, to, uh, to, to hang. Uh, may mga ganyan eh? Uh, and that, that's part of your recommendation. Like them, yes, mga popular na na ko, if my memory ser serves me right. Tablecloth, uh, blanket. Yes, yeah, bl kumwa, yes, But oppo. these are obviously locally woven and, and are, it expresses the local traditions and As culture. No, yes. So, are those the things that you are. Yes sir. Opo, opo. Yeah. Ganun ganun nga po. Yung Ilocos uh, for example, the one they weave in Bangar, La Union are also blankets. Blankets po ito hindi naman natin to ginagamit na damit. Although may mga gumagamit na rin sa kanya na mga na blazers and everything. But you know, this is the evolution of how we use Philippine textiles. So, uh yung explicit lang po siguro na pagka-mention noon also highlights as I mentioned na hindi siya necessarily attire but also for home furnishings those that we can actually use in contemporary times. Thank you po. Uh, gusto ko lamang pong kilalanin ang uh, pagpasok po ng uh, isa sa chairman po namin ng PDP Laban at ang amin pong uh, hinahangaan na minority floor leader ang atin pong uh, mabag, mabagsik na abogado po ito Senator si Pimentel. Boss, magandang ano po. Meron po kayong gustong apa apa. Opo, meron lang po akong ano sir, di ba? Pagka ito po ay naging atas sa limbawa. Malaki po ba ang maitutulong nito sa ekonomiya nyo dyan sa habi? Well, una po kasi Uh, tingin ko po ang unang pasok nito is education eh yung hindi wala po kasi tayong reference I don't know if there are there are a lot of uh, materials that are available but not necessarily vetted materials I know our cultural agencies would have uh, for example ano ba talaga ang itsura pag sinabi mong uh, mangyan ng Mindoro for example what traditionally were they using uh, and this is not just the form it's also the material that they use bakit po kasi traditionally ko konare po cotton or bulak ang gamit nila then you know for the fact that traditionally nag-grow ng cotton or nagtatanim ng cotton dun sa lugar na yon. And it leads to the economic part as you're saying because it also gives us an idea ano po ba yung possible natin na magawa not to revive only the traditional uh, use but paano po masuportahan yung continuous production or patronage or popularization of these materials on the ground. As, as, a matter of fact, hindi lang po yung economic in nature, very cultural din siya in, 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 in some uh, respect respects. So we, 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 we look at all of these as a uh, part of the entire ecosystem po para malaman natin uh, which one to encourage uh, in all of these different locations so alam natin agad pag sinabi mong ramit ng Mindoro you know already that cotton at some point in time was planted in Mindoro for example and you know that the la the land is is conducive for planting of of cotton pag sinabi natin yung tayum ng ilocos konara is a dye that is a blue dye that goes into their traditional abel alam mo na that, that location is also where our indigo or tayum plant grows abundantly so may mga ganun pong indication and this leads us to to learning from our traditional uh, knowledge and culture and, and even even uh, products that gu guides all of our small and medium enterprises to use them as well as a source of income and um, uh, for the benefit uh, of this you know the current generation so yun po yung tingin kong impact as to the numbers mr senator i do not have the the pencil push numbers but that's how we would be doing it on the ground underground i mean on the grassroots level sang ayon po ba kayo, Direktor, kasi si, yung po kanina kagad-edukasyon. Alam niyo po ba, inimbita namin ng DepEd ngayon. Dahil, sapagkat alam po namin na napakahalaga talaga nito. Dahil sabi nga nila, yun daw, taong hindi niya alam kung saan ang pinagmulan niya e eh maliligaw. Ang malungkot e, eh, wala tayong DepEd, ano. Ayon. Uh, oh. tapos bilanggit nyo rin yung kultura, tradisyon. Naniniwala po ba kayo na ang kultura at tradisyon ay may kinalaman sa ating kasaysayan? Ayon. Uh, ayun, inimbita din po natin yung National Historical Commission. Pero abu-wala po sila sa budget nila. Gusto niyo i-defer ko yung budget nila? <laughs> Opo. Oh, yeah. Inimbita ko. Inimbita ko. Andito po ako, sir. Ah, nandito na ba? Ah, ito na pala. Ito, dumating na pala. Oo, oh, oh, 'yun. Hindi ko na ma-dedefer, nandito na pala. <laughs> sa bila po kami, sir? Sorry okay. po. <laughs> oh, naririnig naman po, sir, yung sinabi po nung ating direktor na malaki po ang uh, maitutulong ng pagsusuot ng ating mga tradisyonal na kasuotan na may kinalaman sa si edukasyon at sa kasaysayan. Naniniwala po ba kayo dito si Director Alvin. Opo, uh, magandang umaga po sir and our distinguished uh, senators. Opo, naniniwala po kami in fact, sinusuportahan po namin itong inyong uh, panukalang batas. Uh, although nagdi-differ po kami sa mga kapwa namin cultural agencies as regards po doon sa Kasi po yung pong um, kanina po nabanggit ng ating kasamahan po DOST that Ma May is his is heritage month at meron na nga pong May 5 to 11 na uh, declared na din po bilang kasuotang ang Pilipino. Um, ang naging pag-aaral lang po namin, Mr. Senator, kasi yung March 1 po ay wala po kami makitang basis in history. Pero hindi po ibig sabihin na hindi namin sinusuportahan na magkaroon tayo ng special na araw o gaya nga po na nabanggit, even week na magkaroon tayo ng pag, uh, pagsusuot ng kasuotang Pilipino. Naalala ko po noong 1998 during the centennial, naging regulasyon po sa lahat ng gobyerno na government employees na suot po kami ng Pilipiniana tuwing uh, Lunes. So maganda po itong pagkakataon. So we support this uh bill, Mr. Senator, and uh, perhaps you can just consider the comments of our um co-cultural agencies as regards po sa date or week that we can celebrate this um this um this recognition, sir. Maraming salamat po. Ang sige po, Senator, just to follow up, director you mentioned earlier that May is a uh, is now declared The National Heritage Month is that by law or by It's, just, it's, it? a, it's a by proclamation, sir. Presidential proclamation. Yes, so. When was it proclaimed? Uh, if, if I'm not, I have to check, Mr. less than ten. years. ago, more And I think then ten you ten years. also mentioned that Mayronin, uh, I think prescribed week for kasuotang Pilipino. Uh, there is uh, kasuotang Pilipino declared by uh, from me five to eleven. I um, Things during the time of um, there was earlier during the time of President Ramos, sir, also, and mm -hmm. earlier than that. So you may have an earlier proclamation. So how will this? Uh, how will this uh, um, fit with those proclamations? Because uh, seems to me that uh, there are already proclamation to this effect. But of course, this is by law, so the effect is much stronger. stronger. So, but how do we? I, I just want to know how can we. Put it I, in a harmonious manner so that we'll have, we won't have so many proclamations. Then you have another month, so how do we put this together? What's your suggestion to uh, make it more har harmonious? Thank you, Mr. Senator. I think we, that's why we are suggesting po, sana we can situate this sometime in May, kasi po yung May is Heritage Month and all the cultural agencies, NCCA. Is there a particular reason why May? Is Uh is it a global practice is it I think prescribed is. by United Nations may mga ganyan yan eh labor, back, labor Day is prescribed by an international oh, um. uh, I to, uh, holiday I don't have the date with me right now so pero kasi so you sir, mentioned that March 1 there's no reason but what's the reason for me it must ah, kasi be a better hap, reason for me than March 1 Yes sir I uh, sir we'll conclude that in our pero meron po talaga it's been celebrated kasi yung uh, heritage month every May For the last several years now i think it's uh it's also an international celebration i'm not so sure if it's just un or declared okay or declared by just UN. give us a, a thorough research yes, on uh, the date uh so we can study it carefully and then if there are mr chairman if there are other um, similar recognition maybe we can explicitly repeal those um recognition so that we won't have you know you have march for uh The National Day for Awareness, then Pagdating na May, you have Cultural Day, and then Pagdating na May 5, we have uh, Kasuotang Pilipino. But we, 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 we begin your idea on how to make it uh, harmonious? We will submit, no? sir. We will submit. Uh, so that uh, I think the intention is almost similar. It might not be the same, but almost similar no? to okay. give recognition to. Yes. Um, to um, uh, traditional, traditional garment garments and attires yeah. and yes. potentially textiles. Yes po. Kasi uh, every May po kasi lahat halos ng cultural agents, they would come up with activities promoting traditional attires during the month of May. So we will submit, Mr. Senators. Uh, thank, you. thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po. Uh, gusto ko lamang pong linawin uh, mga mahal nating bisita. Yung, ito pong uh, pagsasagawa ng pag-aalala natin ng ating cultural at tradisyonal na kasaysayan. Maganda nga, sabi nga, ano, kung pwede lang araw-araw eh, gawin natin. Alam niyo po, atin pong lilinawin din na magkaiba. Pag sinabi nating Pilipinya sa tradisyonal, magkaiba yun. Huwag po na natin pagdikitin yun. Sapagkat yung Filipiniana, yun ay hinaluan na ng kultura ng Espanyol. Tandaan po natin yon. Kailangan maging malinaw po tayo. Kapag sinabi natin indigenous, hindi po yun na haluan. Kaya magkaiba po yung sinasabi natin, uh, Director Alvin, na kapag sinabi natin na dito po ay magkoconcentrate tayo doon sa tradisyonal hindi po natin masyadong ididikit dito yung Filipiniana. Kasi yun po, Espanyol na po yun. Opo, Espanyol na yun. May influence na. Ito po, talagang magkoconcentrate tayo sa indigenous costumes. Uh, pwede po bang hingin natin ng opinion ni Atty. Adrian, Tama ba ang aking uh, diction, ma'am? Adrian ba? Adrienne? Good morning, Senator. Adrian. Adrian, Adrian. Yeah, yeah, we're very Americanized. Adrian, Regine. Yes, NCI people. NCAA people. Uh, yes, sir, uh, we would like, good morning, to um extend our gratitude for the opportunity to um, attend this uh, public hearing. The Commission respectfully conveys its support on the proposed measure, Honors. And it should be noted, your honours, considering that um, from our partner agencies, they are also um, suggesting the incorporation of te textiles. Maybe there should be also a guidance in the use of these garments and te textiles. That in the use, it should be for according to the purpose and with um, respect of the community that has um, that holds this um, practice. Considering um, there's an ex for an ex as an example your honors ako ay Ifugao po from Kiangan and um yun nga, yung textile one would be an example is a blanket tapos may nabenta or nabigay it, apparently it's a funeral blanket ang ginawa pala is ginawang um, skirt or dress and when the community saw that um parang med, uh, nasaktan sila and med, um they were hurt with that kind uh, of what was done with their Um, garment. And there's, there's also some communities talaga na um, traditional or in a way, um, may mga garments and textiles din sila na ayaw na pinapakat or pinapa suot sa ibang non-IP or outside of their communities. So, yun talaga yung ayaw nilang ipasuot sa iba. Pero meron din mga textiles and garments na pwede sa non uh, IP community members. So maybe um, in the enhancement po ng bill na to na measure, maybe there are some safeguard declarations on the on how these garments and textiles would would be used, Your Honors. Okay. Ay, tama. Maraming salamat po. Mahirap nga naman, ano, nakasuot ka ng funeral. <laughs> salamat po. Uh, meron po bang gusto pang magdagdag ng kukul po dito? Uh, ah Your Honor, Ah, sige po, uh, Mr. Alin, my friend. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uh, ko lang po, Mr. Chair, yung tinanong nyo kanina tungkol po sa uh, economic component ng sinusulong natin na uh, Senate Bill number no. 2406. Una-una po, sa haligi po ng pag-uusap tungkol sa investment promotion, Mahalaga po na merong identity yung mga Pilipino. At pag, katulad po na nabanggitin nyo kanina, Mr. Chair, pag pinag-uusapan yung identity ng mga Pilipino, maganda rin na daradala natin yung person po sa amin na uh, Mindanao. Uh, dala -dala natin yung 13 ethnic linguistic tribe. So ang kalagahan po niyan sa lingkuhahin ng, ng uh, investment promotion, yung branding natin. So sabi nga nila po sa lingguahin ng, ng marketing, hindi kailangan pinaka the best yung produkto natin. Pero mahalaga na makita kung ano yung pagkakaiba natin sa iba't ibang uh, produkto, kung value addition po na sinusulong natin sa Senate Bill uh, 2406. Pangalawa po, yung value addition niya rin po, yung may tutulong sa ating mga SME. Uh, sa datos po ng Department of Trade and Industry, karamihan po sa mga weavers natin ay mga maliliit na entrepreneur at mga small and medium-sized enterprise. Ito po yung mga isa sa mga prioridad ng aming ahensya kung saan uh, pag itong mga ganitong klasing uh, uh, batas ay makakapagsuporta na uh, tangkilikin yung kanilang mga produkto. Sa Europe po, sa Amerika, kasi nadala na rin po natin yung mga, mga produkto natin ng mga inaul, yung mga Yakan Weaves na mga produkto. And visit na rin po ng ating buting uh, chair, as uh, Mr. Chair sa Basilan. Pati na rin po yung iba pang produkto sa Sambuanga Peninsula and including our indigenous community po sa uh, north sa Baguio. Uh, itong particular, particular registration na ito, may economic component and we will uh, submit in our petition paper, Mr. Chair, yung mga datos kung na mag, prueba na may malaking uh, impact ito sa ating ekonomiya, masuportahan yung mga small entrepreneurs, pati na po yung ating mga SME. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Uh, nagkataas po kayo ng kamay, Commissioner? Opo, uh, nagkataas po ako kanina, pero nabanggit na rin ng ating ah, director. So, supportahan ko na lang po ulit, uh, Mr. Chairperson. Uh, ang pagpapahalaga sa religious and traditional garment and attire ay mag-empower sa atin mga katutubong kababayan na umaasa sa kanilang hobby. Ito po ay magbibigay din ng opportunity sa kanila mapansin sila at ma-brand yung kanilang produkto sa atin na lipunan at maging sa atin mga bisita galing sa ibang bansa. Gusto ko lang idagdag kung pwede ba natin isama yung pagbibigay ng regulasyon doon sa paggamit ng atin mga katutubong produkto para hindi naman nabastos sa yung sa amin sayakan, yung peace yung tenon is ang gamit noon is para sa ulo ginagamit na sandals ginagamit na chinelas o anuman mga kagamitan na kung saan nila gusto dapat po bigyan din natin ng regulasyon sa paggamit nito pangalawa po in, dito nang last uh, maiwasan din natin malink sa kriminalidad ang pagsuot ng mga kadutubong kagamitan. Nabanggit kasi dito yung religious and traditional garment. Yung pagsusuot ng katutubong kasuotan, ginamit sa paghahasik ng lagim, kagaya ng nangyari sa isang vlogger, ang pagsusuot ng kasuotang muslim, at maghasik ng bomba. Parang hindi po maganda para sa atin, mga kababayan. Not only among muslims, but even the traditional and indigenous people. Kung ang kanilang pinahalagaan ng siglong taon, gagamitin mo, at once sa paghasik ng kaguluhan. Ah, uh, commissioner ibig niyo pong sabihin doon sa batas, gusto na gusto niyong lagyan ng penalty. Gusto po lagyan ng penalty ang pagsuot ng may connotation. sa Briten mo sa mali. Opo, opo, opo. opo. opo, opo. opo. Yan po ang Sige gusto natin po. isama. Sama. Maraming salamat po. Voltage note, uh, note. Salamat po. Commissioner, salamat po. Uh, your honor, permission to speak po. Assalamualaikum po, uh, Senator uh, Padilla, Senator Pimentel and uh, senator Gatshalian. Uh, good morning po sa mga kasabahan natin. Okay. Uh, just a manifestation po from the end of the Commission on Human Rights, your honors. Um initially po uh, from the commission, uh, we uh, manifest uh, that we are supporting this uh, uh, bill, your honors, uh, because uh, the identity of the filipino, the identity of the philippines is not uh, singular. rather, it's singular in a way, but it's uh, uh, taking all together the multi-races, the multi-sectors that we are. therefore, it promotes po, uh, religious freedom. and as uh, manifested in the the proposed uh, bill also your honors that it promotes in an inclusive society therefore uh, we are fully supporting this uh, bill your honors and that we commit to submit a formal uh, position paper on the matter Maraming salamat po salamat po po ma'am i would like to greet everyone um peace, greetings, blessings and mercy be upon each and everyone who are present here. i thank the committee, this committee for inviting us. Uh, thank you very much. and of course we acknowledge your uh, presence uh, in this uh, honorable body. opinion uh, i came for halal, but because i'm a student of cultural anthropology that i think i decided that i should also say something about this. Uh, uh, regarding the traditional garments and attire, uh, I remember I am a senior citizen already. So, in the 1960s, when we were young, we would join the fluvial parades that uh, would always start in Luneta. And this one, uh, the fluvial parades, usually showcased, showcased the various ethno linguistic costume, uh, uh, costumes. of the Filipinos, and it was such a lovely day that I remember that every day, every time we we would wait for that time uh, that Independence celebration comes um, so that we will watch again that that, that uh, very colorful parade. and I hope that would be revisited, no? Uh, baka meron pa tayong natitirang mga photog photographs na makikita natin yon. Uh, ang alawa, uh, A part of the peace and uh, peace building initiatives, sabi nga po nung kasama natin na inclusiveness, but the umbrella is really uh, building peace. Uh, pinapakita natin yung living diverse traditions that could also be united. You know, the the slogan or the tagline always that is overused that uh, it's unity in diversity. And uh, yun nga. Sa education at What what is so important about the kasa-sayan? Why do we want to live in the past? Because our kasaysayan is so rich with patriotism and nationalism, and it goes with you know like every ethno-linguistic group has something to contribute to the making and development of Philippine history of what we are now, and probably in the in the development. Uh, in the future what the filipino would be in the future now my recommendation one of my recommendations because i'm also an educator that i would like to suggest a revisit to the uh, to the textbooks no of uh, especially the basic education uh, levels uh, tingnan natin kung nandoon pa ba itong mga uh, traditions na ito do we have our traditional attires there and and then in, kung wala or kulang let's enrich that textbooks no so that bata pa yung ating mga kabataan aware na sila na iba-iba ang mukha ng pilipino pero iisa isang bayan isang pilipino uh yung yung sinasabi po na may penalty ba i would suggest that in the law magkaroon ng provision on the cultural sensitivity of the usage of all these traditional attires and garments. And then, how to reconcile itong mga celebration na merong Marso, merong Mayo, merong sa Hunyo, I would suggest a Heritage Week. And then each day will have its own sub-theme. And one of these days would be the glorious traditional garments and attire of the Filipinos. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyong napakagandang mungkahi. Meron pa pong gustong magdagdag. Kung wala na po, uh, gusto ko lamang pong uh, sabihin sa inyo na ito pong uh, panukala na ito ay atin pong uh, katulad ng sinabi niyo, sir ay ibibigay po natin sa DepEd kung ano man ang sa sa uh, para sa amin, kasi yung ating vice-presidente, eh, lagi ng nakakultural, cultural traditional costume eh. At sabi nyo nga, edukasyon. At kung ano man po yung mga mungkahin ninyo, eh, ididikit na namin. Tungkol naman po sa March 1, uh, Director Alvin, napakaganda po dito. Pagtingin ko eh, sabi ni Mr. Google, World Compliment Day, yun daw. In the global initiative to create the most positive day in the world. World Compliment Day is celebrated every March 1 to spread joy through simple verbal affirmations of appreciation. Napakaganda po, March 1. Okay, kung wala na po, uh, doon na po tayo sa susunod nating pag-uusapan. Ito naman po, yung patungkol po sa Senate Resolution 743. Ito na po yung uh, napaka-controversial yung plight of Muslim community in their observance of their dietary principles. Sa ilalim po ng nasabing resolusyon, ating hinimay ang mga pangyayaring maituturing na hindi lamang kalabisan o kalapastanganan para sa mga Muslim kundi paglabag sa pangunahing karapatang pantao. Dahil ito po ay may kaugnayan sa isang pangunahing pangangailangang pagkain. Sa amin pong mga Muslim, kinukonsiderang halal ang mga pagkain, produkto at gawa na naayon sa turo ng Islam. Kasama na rito ang pagbabawal ng pagkain ng baboy o anumang hango at deratibo. Deratibo nito mula sa hilaw ng materyales, paghahanda at pati na po ang pagpros pagproseso ng pagkain at produkto. Ang pagkain ng hindi halal ay maituturing na ay pinagbabawal o haram sa aming pananampalataya. Sa madaling sabi, ito po ay mahalagang haligi ng pamumuhay ng Muslim. At dahil ito ay usaping pagkain, ito po ay karugtong ng buhay ng bawat isa sa amin. Kaya naman po, lubos na nakababahala ang mga isyong kaakibat nito, iilan lamang po ito. Ang magkasalungat napahayag ng CDO at ng NCMF tungkol sa limang produkto ng CDO na may tatak na halal. Nariyan din po ang pagpapakain ng baboy sa mga Muslim at Seventh Day Adventist sa Bureau of Corrections base sa ulat ng Commission on Audit noong 2021. Pag-uusapan rin po natin ang nabanggit na hinaing ng mga sangkot sa hostage taking ng dating senador Laila De Lima kaya't nagdulot po ng pagkabuwang sa mga kapatid at sila po ay nang hostage at napatay. At ang pinaka po sa lahat ang pagkamatay ng dalawa sa ating mga pulis dahil sa alitang nag-ugat di umano sa pagpapakain ng baboy sa kanilang kasamahang muslim. Atin pong tatalakayin isa-isa ang mga isyo ayon sa pagkakabanggit. Nais ko pong linawin, hindi po ito paghiling ng espesyal na pagtrato. Atin lamang pong inaasahan na sa usaping ito ay magkaroon tayo ng tapat na pakikitungo sa ating kapwa at ganap na transparency sa publiko ng walang anumang anyo ng panlilinlang. Bilang pambuod, ang ating tutunguhin ay ang kahalagahan ng pagpapaunlad ng industriya ng halal para maiwasan ang mga insidenteng taliwas at disbentaha sa ating mga kapatid na Muslim. Akin laman rin pong bibigyan diin sa pandinig na ito, isa rin po ang ating agenda ang makapagsulong ng pulisiyang makatutulong sa ating ekonomiya. Napakalaki po ng industriya ng halal. Higit po sa 2.22 trilyong dolyar o 121.28 trilyong piso base sa International Market Analysis Research and Consulting Group nitong 2022. Inaasahang lalaki pa po ito sa 228.1 trillion sa 2028. Alinsunod rin po ito sa pahayag ng aming Senate President Juan Miguel Migsubiri, ang ama ng Bangsamoro Organic Law at ng National Commission on Muslim Filipinos Act na buo ang kanyang suporta sa kooperasyon sa pagitan ng Brunei at Pilipinas tungo sa mas malaki at mas inklusibong halal industry dito sa ating bansa. Pati po ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay nagpahayag na rin ng bubuo ng Joint Commission Meeting sa pagitan ng ating pamahalaan at ng Malaysia para sa mahalagang usapin kabilang na ang pagpapalago ng halal industry. Muli po, naasahan po natin ang direktang tugon ng ating bawat resource sa mga katanungan at magsusumite ng kanilang official position paper matapos ang pagdinig. Yun po. Ah baka po mayroon pong gustong idagdag ang ating mahal na senador, uh, Senator Bin patungkol po dito. Okay po. Maraming salamat po. Bilang panimula, atin muna pong ilatag ang ilang foundational na information, anong ahensya ang may authority ng mag ng accreditation sa mga halal certifying bodies? NCMF. NCMF. Ah, may nag-aadan po. Allahu Akbar. Ah po. Salamat po. Apo. Ah ang sino po ba talaga? Anong ahensya po ba ang may authority na maggrant ng uh, halal? Maraming salamat po Mr. Okay. Terwan. sa pagkakataon muli sa sagot sa yung unang katanungan. Ang um, for local consumption po domestic product is NCMM po ang may uh, uh, mandato upang i-accredit yung mga halal certifying bodies dito sa ating bansa. Ang DTI po ba? Uh, uh, magandang umaga muli Mr. Chair, uh, Your Honor and the Honorable Senator uh Wingetchalian. Sa batas po sir na uh, under the Republic Act 10817 po. Uh, ang accreditation po ay pagdating po sa Export Board. Inilulubika po ang ating pamahalaan sa batas na ito ng board kung saan sila po yung mag-accredit uh, ng mga certifiers pag i-export. Apo. Uh, Export po yung po focus ng... Tong... Ang DTI. Oh, yes po. Opo. Pagka local lang, NCMF. Um, yes po, Mr. Chair. Pero Hindi na po kayo nakikialam doon. Halimbawa, nag-certify na po sila. Okay na po sa si inyo. Ganun. Um, sa kasama po, Mr. Chair, doon sa tinalagang board, uh, doon sa batas na nabanggit natin, ang National Commission on Muslim Filipino bilang vice chair. Sa katunayan po... Uh, Hindi um... pa magulo yun? Dalawa pa? Di naman kay naguguluhan o yung mga consumer diyan naguguluhan o yung mga may, mga kumpanya di ba naguguluhan ah uh, tama po yung sinabi niyo, Mr. Uh -oh. Chair sa kasalukuyang struktura ng batas uh, under sa Republic Act 10817 Republic Act 9997 creating po yung National Commission on Muslim Filipino meron po mga challenges kaya nga po uh, kung maalala niyo Mr. Chair noon huling nagkita tayo That was last month. Galit po ako ng Philippine Economic Zone Authority. Uh, po ako ng ating buting secretary, Alfredo Pascual, para po makas makaupo sa task force na binuo ng ating ahensya sa Department of Trade and Industry para po pag-usapan yung issue na ito. Uh, this is my 15th day in, in the office, uh, Mr. Chair. Kasama ko rin po dito yung mga, uh, mga haligi na, na sumusuporta sa, as a halal unit, ng dti and there's the Export marketing bureau, si, uh, mr. datu, um, would you like to have uh, more more answer to the question of the senator? datu, uh, datu, binban, brother. thank you very much, mr. chair. allow me first to extend to everyone the universal greetings of peace. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good My courtesy to the committee chairperson, Honorable Senator Robin Hood Abdul Aziz Padilla, members of the committee, Sir Senator Win Gatlyan and fellow public servants. Isang mapagpalat magandang umaga po sa lahat. Uh, we are representing the Export Marketing Bureau as mentioned by Sir Alim, Halal Section of the Department of Trade and Industry, Sir. Uh, and overview, overview lang po our section was created by virtue of RA 18817. Also known as Philippine Halal Export Development and Promotion Act of 2016, to serve as the nucleus of the Secretariat of the Philippine Halal Export Board, in which our Secretary, Alfredo Pascual, sits as the chairperson with members from different government agencies, Mr. Chair. NCMF being the Vice Chair, also members are DA, DOT, BSP, MINDA, DOST, DFA, DOH, and uh, two from private sectors. Um, the law substantially provides, your own, uh, Mr. Chair, that uh, establishment of this comprehensive program, in the development and promotion of halal export, provide Puyung, uh, policy, regulatory, and coordinative structures and mechanisms for the promotion and export of Philippine halal products, institute measures, and provide programs to ensure compliance and integrity of these products. Uh, producers manufacturers and producers of halal products also processes and services to national and or international or foreign standards it also aims to protect consumers and users of halal products processes and services from unscrupulous and unfair agricultural manufacturing and uh, trade practices Sir marami salamat po uh, babalik ko lang po doon sa Halimbawa po ako, ako yung may negosyo, eh syempre ang lagi ko namang dahil global na tayo, no, wag naman nating alisin yun. Na gusto ko rin syempre mag-export. So paano yun? Kukuha ako ng permit sa NCMF, sa lokal. Tapos pupunta ako sa inyo para sa export. Di dalawa pa yung gobyerno, ahensya ng gobyerno yung binuntahan ko. Paano ba yon hindi uh, ba pwedeng pagka na-approve na noon? Na Halimbawa, dito ako pumunta. Na-approve na nila. Hindi ba pwedeng ano yon? Amendahan na lang natin yung <laughs> batas na yan. Kasi ba, pa, parang lugi naman yung nagdidigosyo. Parang para lang sa akin, ha? kasi alam nyo, kahit ang asawa ko yung nagdidigosyo rin. Tindera yun eh. Yung asawa ko, kung baka hindi nyo alam, si Mariel, yung asawa ko, isa lang ang asawa ko ha. Tindera yun yun lang kanyang ano ma, ma, talagang yun ang kabuhayan namin talagang tindera siya parang lugi naman kami kung sa dalawang ahensya pa kami katulad ngayon maglalabas kami ng halal na corn beef sabihin kukuha pa kami ng ng permit tas kukuha pa siguro chair, kailangan nating amendahan yun brother inshallah Sige po. Uh, Mr. Chair, members of this Honorable Committee, Section 9 po of R88817, Accreditation of Halal Certifying Bodies. The agency mandated to handle po yung Accreditation of Certifying Bodies, Inspection and Testing and Calibration Laboratories is the Philippine uh, Accreditation Bureau of the Department of Trade and Industry. Ngayon dun po sa tanong kanina, Mr. Chair, uh, for domestic consumption, uh, for now, uh, mag-a-apply po yung corned beef halimbawa for uh, halal certification sa any uh, halal certifying body the one issuing halal certification mr chair is non-government organizations the government does not issue halal certification we only accredit your mr okay, chair. So sinasabi po nung batas na hindi po pala sa inyo dadalhin meron pang subcontractor uh Mr. Apo Mr. sige po sige po boss Apo Mr. Chair uh the one issuing halal certificate Apo doon po Mr. namin dadalhin and government yes tapos magi-report po ano inuukay you know, kailangan Mr. Chair the the one reporting to uh the National Commission on Muslim Filipinos if it's uh it's certifying body issuing halal certification for domestic consumption sa NCMF po Mr. Chair Now if itong product na ito yung corn beef halimbawa ninyo is planning to export Ngayon, it has to be certified by a certifying body accredited by PAB. Iba na naman yan? Yes, Mr. Chair. But the ones applying is the non, the HCB, not your product, Mr. A Chair. Yan po yung sinasabi ng batas. Yes, Mr. Chair. Medyo komplikado po. Yes, Mr. Nagusyante. Chair. It has komplikado. to be. Uh, okay. uh oh. And, uh oh po, ano yung po na namin? Uh Oh namin? Sige po, uh, Senator Wynne. Uh, uh, director ba? Or... Uh -oh. And what position, director? Are you uh, director? Section, section head. Ms. Section uh, head. Uh, is there a difference between accrediting? Um, you, the, the way I understand it, you accredit the accrediting body, certifying correct? Certifying body. The certifying body. You yes, accredit bo. the certifying body. Yes, Well, bo. No. And this certifying body um. accredits facilities, correct? Or certifies facilities. Certified. No. So, uh, but the, the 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 DTI accredits those certifying bodies that certifies exporters, right? And then the MCMF accredits certifiers that certifies local companies. You know? uh, those uh, bodies that you certify, are they one and the same? That's not the first question. Number two, is there a difference between products that are being exported and products that are being sold local, insofar as halal is concerned, that you need two certifying government agencies? Berem bang kaibahan? Let's say, if I export a product halal-certified product abroad, is it different than a halal product being sold locally? Thank you. Thank you for, um, Mr. Senator. One is the uh, question on HCBs. Uh, are they different uh, uh, n yes and no seguro. one is uh, halimbawa um mayroon po requirement na they need to comply for them to be accredited by PUB Mayon, their DTI PUB PUB yes, uh, yes Mr. Senator what and does their it pub. stand for him, PUB uh, Philippine Accreditation Bureau. Oh, okay. Yes. Okay. So these are certifying bodies issuing halal certification uh, to products that are being exported to other countries. Ngayon, uh, can be, the rin po na same. They can also certify products for domestic consumption. Um, kailangan lang po talaga ng alignment, uh, as uh, mentioned by the Honorable Chair. Because uh, possibly, nagkaroon ng um, pagka nagkaroon lituhan between the two. Because uh, uh, R -10, eight and eight one seven mandates that the board will issue halal logo. Uh, there has to be one halal logo for products that are being exported to other countries. First, the first question is there a? I, do you certify? Um certifiers no is that the right term accreditation Certifi accredits so certifiers yeah. no the certifiers uh, are they different from the certifiers that they accredit uh, they accredit the uh, uh, certifying bodies now for domestic yes but is it different uh, a certifying body cert the a certifying body that certifies domestic products and a certifying body that certifies export products are they different the can, entities are different. Can be the same. Can po. be the same. It can be the same. Okay. Kasi po, they can also apply uh, export and oh, well, I, I believe be. I believe there are HCBs also. But the, the requirements to certify the requirements to certify uh, manufacturers. Are the standards different for export and the standards different for import? I'm uh, uh, sorry, uh local. For export, because specific budget to country requirement. Yeah, but uh, I would assume the halal standards yes. are, are probably the same. Generally, but my, yes. my point is, for example, the halal standards for exports is different than the halal standards for domestic products. Generally the same. It's the same. same. Okay. So it's only the law that made it, uh, that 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 segregated the uh, certifying uh, procedures Uh, I agree with that really the standards body for all products, no? cement, halal, LPG, other food, food products. No? So, um, yun na nga, no? if, it's confusing for, especially for um, companies. No? Yeah. Yes. Opo, uh, Senator Win, kasi ang, um, ang dalawa yung nag-certify pero walang nanguhuli ng peke. Ang daming peke. Siguro, pagdiwala natin sa punto na isa yung nagsacertify, isa yung uhuli. Kasi ang dami pong peke na nalagay lang nung, nung halal. Hindi na natin alam kung sino yung tunay talaga. Kaya, hinihingi po namin ng permiso po ninyo na maayos itong pag-amenda. <laughs> hindi lamang pong Uh, pagsang ayon sa inyong hinihingi ang pag-amenda kung hindi kami rin po ang nangangailangan ng suporta ninyo upang masusugan yung batas. Nagbigay ng minsan yung ating mga consumer ay nalilito para mailatag natin yung ating mandato ng maayos. Kailangan din po namin ang inyong tulong. Uh, specifically po doon sa sinabi ninyong walang nang ng ang peke. Isa po 'yon sa mga gusto namin hilingin para magkaroon ng karampatang aksyon doon sa mga manufacturers or producers ng pagkain at non-food uh, certified products. Marami po tayong nakikita sa uh, pamilihan na produkto nag- uh, Dadala ng halal logo pero sa kalaunan po natuklasan na hindi pala purely halal yung uh, products na nakalagay na halal. Isa, po, isa pong puntos, uh, Mr. Chairman, yung uh, hindi ninyo nabanggit, hindi lamang pong pagkain ang sinisertifika na halal. Pati yung mga non-food products like cosmetics yung ginagamit natin po. May mga halal products. Actually, hindi lang ngayong panahon. Even before, uh, NCMF has been in existence for 13 years already. Dati po, OMA. Yung pong tatak ng OMA, Office on Muslim Affairs, na matagal nang wala, 13 years na, may mga produkto pa rin po nagdadala ng halal certification na ang daladala niya ay OMA. Sa makatwid, pinoproduce po ito sa kung saan saan at wala pong basehan kung paano sila makasecure ng halal certification. Yun po ang kailangan namin ng tulong ng Senado, ng Kongreso para magkaroon po ng malinaw na pamantayan yung atin mga kababayan. It is for the benefit of the consumptions of both uh, domestic and international. Maraming salamat po. Salamat po, Commissioner. Ngayon, gusto ko lamang pong tanungin noong pong March 8 2023 kayo po ay laman ng page ng lahat ng mga ka pati po <laughs> dahil po doon sa inyong uh, statement na yung pong uh, CDO chicken franks holiday chicken hotdog CDO ulam burger CDO Crispy Burger at CDO Chicken Flakes na may tatak na halal ay hindi po tunay na halal. Ano po ba ang ano po nito? Ano uh, po ba ang nangyari? Pwede po bang ilahad niyo po sa amin? Opo, maraming salamat po Mr. Chairman. Ang nangyari po noong panahon na ay sumulat sa ating tanggapan sa Central Office ng NCMF, yung South Luzon NCMF, Uh, sa pamumuno po ng ating butihing direkto nandito dahil po sa kanyalang uh, MOA, Memorandum of Agreement with the uh, DOST uh, ng uh, regional office po nila. So lumabas po sa kanilang pagsusuri based doon sa exam na isinagawa sa 51 products ng isang company ay nagkaroon po ng contamination ng porcine noong sumulat po sila sa atin upang aksyonan at upang magkaroon pang panibagong test sa halip na maghiling po tayo ng panibagong test dahil wala naman silang doubt doon sa kanilang pagsusuri ay nagpahayag lamang po tayo ng impormasyon ng advisory sa atin mga mahal na consumers upang maiwasan nila ang pagkonsumo ng produktong may halal na tatak ngunit natagpuan at nasuri ng ating DOST ng uh, contaminated. Opo, ibig niyo pong sabihin, uh, Commissioner, nagkausap na po ba kayo ng CDO at napatunayan po ba nila na halal talaga yung kanilang produkto? Uh, bago po kami nagkausap, nagpahayag din po sila ng advisory na sa... Opo, sinabi nga po nila na halal daw yung kanilang mga produkto. Opo. Uh, Tapos March 14, nag-usap na daw kayo. Nag-usap po kami dahil uh, nagpahayag po tayo ng pangalawang advisory sapagkat paano po sila nagkaroon ng pagpapatuwid na halal yung produkto nila. Wala pa naman silang ginawang pagsusuri after doon lumabas ng result ng exam ng DOST. So hindi po natin ito kayang ipaliwanag sa atin mga kababayan bakit naging halal yung kanilang produkto samantala wala pa silang ginawang pagsusuri after doon sa lumabas na resulta. With due respect po sa CDO, mabuti naman po yung aming pakikipag-usap at nagpapaliwanag. Ang sinasabi namin dito is hindi po ito para sa amin, hindi po ito para sa isang tao kung hindi para po sa consumption sa kapakanan ng atin, mga mamamayang kumukonsumo sa produkto ninyo. Uh, ibig niyo pong sabihin, magmula po noon March hanggang ngayong oras na to, wala pa po silang ginawa na uh, pagpapatest sa inyo o sa DTI? Sa inyo po ba? Wala pa? Sa amin, wala pa pong nakarating na resulta ng panibagong Sa inyo test. po? Oh, sa DTI po? Same, Mr. Chair. Wala din po. Same. Ah okay. Pwede po magtanong sa kaibigan natin sa CDO. Sir, saan po kayo nagpa-certify ng inyong uh, uh, halal? Uh, unang magandang mo uh, uh, honorable chair and uh, honorable senator uh, uh, Gatchalian. Ah, uh, nung po uh, mga pangyayaring yon nung uh, nung March, nung early March, ah uh, kaya naman po kami nag-issue ng public statement noong March 9. Uh, dahil hindi po kami uh, sigurado dun sa source nung unang information na kumalat sa social media sa Facebook. Uh, kaya ang usual reaction po namin pag ganon, pag may lumabas na any adverse o negative information about the company, ah, uh, pinaninindigan po namin yung buong paniniwala naming uh, tama habang Uh, nag-iimbestiga kami, gumagawa kami ng sariling imbestigasyon. At sa mga sumunod na araw, uh, noong uh, March 10, nag-release ang NCMF ng uh, public advisory, uh, tapos uh, na-formalize po yun noong March 13, nakatanggap po kami ng sulat. Uh, noong March 14, uh, nag-release din po kami ng statement na nagsabi, nakikipag-ugnayan po kami <laughs> Sa NCMF. At nung mga sumunod pang mga araw at linggo, all the way, halos araw-araw po yon na Mr. Chair, March 15, 17, uh, March 21. March 22, nagpatawag po ng uh, meeting ang uh, DTI. Uh, kasama po ang NCMF, ang DOST, uh, kasama po kami. At nagkaroon po ng mga dialogo at mga uh, kasunduan kung anong gagawin. Kaya nung pong uh, April 5 ang naging final outcome, the, the, April 5 is less than uh, one month, mga three weeks after nung unang uh, insidente. Uh, naglabas sa na po kami ng pangalawang advisory namin, uh, uh, asking our Muslim uh, consumers to refrain from uh, consuming yung mga produkto namin na may halal uh, logo yun pong limang nabanggit na produkto at uh, that was april 5 at nung april 7 po uh, uh, based on our records uh ncmf acknowledged uh, our company statement nung april 7 uh, kaya magmula po noon ang mga hakbang na ginawa namin uh, tinigil na muna namin ang paggamit nung uh, halal logo do sa packaging sa label ng mga nabanggit na produkto, uh, hanggang ngayon po, yun po ang uh, ginagawa namin. Uh, nag-aantay po kami ng uh, advisory from the DTI at uh, sa NCMF kung ano yung susunod namin mga hakbang na gagawin. Pero hanggat hindi pa po tiyak, uh, tinigil po muna namin ang paggamit ng halal logo. Uh, even po, with all due respect, Even po in our very firm uh, belief uh, hindi po haram ang aming mga produkto yan po ay halal certified for the past 22 years uh, ng isang certifying body yung ulama conference of the Philippines uh, there are ano we have uh, three ano eh, we are uh, engaging with three different certifying agencies yun po isa yung ulama conference of the Philippines ang alam po namin Ah, uh, yun pong founder niya yung si uh, Dr. Uh, Anwar uh, Limbona eh isa po sa mga nagtatag or officers po siya nung nabanggit ni Dr. Mando na Office of Muslim Affairs nung araw na siyang naging NCMF nung 2010 I believe. Uh, ah ah mas maputol ko lang po kayo bigyan. Opo, ibig niyo pong sabihin, yung una po ninyong uh, logo ng halal? Galing po ito sa aming minamahal na ulama, conference. Ah, Sila that, po ang nag-certify. Uh, that, that's correct po. Uh, ah, okay. Uh, Bali, ganito ang nangyari. Kasi sa batas po, dalawa lang. Ang pwedeng DTI o NCMF. Tama po ba? Ang mag-accredit po ng certifier. Oh. Yung sinasabi ni uh, Mr. Sir Jerome Ong po, ang nagbigay sa kanila ng certification ay yung Ulama Conference of the Philippines. Ito pong Ulama Conference of the Philippines ay hindi accredited. Apo, yun po ang ay... ibig kong yes, sabihin, Commissioner. Apo. Apo, para lang po hindi, hindi ah, kasi siyempre po, ano, mga kapatid, uh, siyempre, kailangan natin proteksyonan yung ating mga Muslim brothers and sisters tayo. Pero may isang banda na kailangan din naman uh, bilang kami ay mga mambabatas din ano tingnan din natin yung kapakanan din naman nung ating mga nagninegosyo. Ano? Kasi sila, hindi din naman nila talaga alam. Parang ganun po ba ang sinasabi ninyo? Kayo po ay na-confuse? Na ganun? Uh, uh, kayo'y napunta sa... Uh, gusto po namin ipaalam sa inyo, sir. Ano? Mahal namin ng mga ulama. Yan ay aming mga holy man. Opo. Pero siyempre, uh, dito po sa usapin na to, kailangan nating paghiwalayin ang state and religion. Opo. Ito po ngayon, usapin ito ng state. Ano? So, gusto po namin malinawan po ninyo na ang dalawa lang na pwede ay DTI at NCMF. So, ngayon po, sir, walang power ang ulama na sila po ay mag-certify at bilang sa inyo pong pagpapahayag kanina hindi nyo, tinanggal nyo na po tinanggal nyo muna uh, yeah. wala na po yung halal muna sa ngayon opo mr chair uh, tinanggal na po muna namin yung halal uh, logo doon po sa ano dun po sa mga produktong nabanggit at, opo. at uh, kayo po ay uh, naninindigan na wala po kayong halong pork sa inyong produkto uh, na ako po ay naninindigan 101% that we do not use any pork uh, ingredient any pork material or any pork derivative in any of our uh, beef and chicken products na amin pong pinasertify as halal opo okay po. at yan po ang nagpapatunay po niyan hindi po kami uh, bukod po kung meron pong uh, NCMF uh, at DTI na siyang accrediting body uh, accrediting authority nitong mga certifying body na banggit uh, yun pong presence ng pork dun sa mga produkto namin, third party pa ho ang nagtetest nun. Ang testing agency pong aming uh, ginagamit ay eh, yun pong SGS, yun pong Globally Recognized na uh, Testing Agency. Uh, at ang, ang nangyari po, uh, sagutin ko po muna yung unang uh -huh. tanong ninyo, kung bakit uh, uh, yung aming uh, certifying body ay hindi accredited ng NCMF, Una po, mag, uh, hindi po namin alam na kailangang certified sila ng NCMF. Uh, with, with, with all due respect, hindi po namin alam until nangyari yung issue na to. And then, nung tinignan po namin yung ibang mga certifying body natin because uh, we use three certifying bodies. Yung UKOP, yung Ulama Conference, yung PRIME. Uh, yung PRIME naman is another certifying agency bakit siya ah uh, may iba pa kaming ginagamit kasi siya naman ang recognized sa Middle East siya po ang accredited naman nung ESMA uh, Emirates Standards Authority something and then uh, yung yung number three, yung IDCP so yun pong ulama council uh, ulama conference at saka yung IDCP napag-alaman po namin na hindi sila accredited ng NCMF pero yung prime, uh, accredited po. Uh, so, kaya ganun, ganun ho muna kahit po. Pero sa kabila ng lahat ng uh, mga bagay na nililinaw pa namin hanggang ngayon, to place, to play it safe and out of our uh, utmost respect for our Muslim brothers, our Muslim uh, uh, consumers, tinigil na po muna namin ang paggamit ng uh, halal logo. Kaya... Uh, sa totoo lang po, hindi ko po uh, ine-expect na kami maaanyayahan ninyo. Pero sa kabila nun, kami very thankful and appreciative na mabigyan ninyo ng pagkakataon na madinig yung aming panig dito sa pangyayaring ito. So yun lang po, uh, Mr. Chair. Salamat po. Question lang to DTI. Itong uh, ULAMA Conference of the Philippines, set certified? iyaw uh, hindi po certified ng Department Yung of Trade. Prime Prime is certified yung uh, IDCP ah uh, IDCP hindi po certified uh, but Prime We only is certified have, uh, dalawang po uh, Your Honor yung uh, yung Mr. Chair yung certified under DTI yung Prime which is uh, acknowledged and operating in United Arab Emirates and the other one is yung Korean uh, standard that also applied to uh, to us how about sa uh, NCMF uh the in prime is accredited yes po. Accredited. Yung IDCP in the uh, ulama. Hindi po. okay kasi we're trying to I'm trying to see if uh, there are conflicts eh, or similarities no so kasi, uh, that's what we try we're trying to avoid uh, certified it certified, dun sa isa, indi certified dun sa isa. in the same manner and vice versa certified dito and then in the certified sa isa. and that's what the chairman is driving at earlier. There must, uh, we don't want a scenario where in there's confusion. No, and, uh, because, uh, if the scenario is, it's certified in 1 body. Uh, but it's not certified in another body and then something happens who's accountable. Uh, so, that's the that's what we're trying to avoid now. Thank you Mr. Salamat po Senator Win. Ah uh, ma'am, ano po kayo? Yeah, meron lang po akong gustong ipaliwanag uh, Mr. Chair and uh, honorable uh, Senator Gatchalian. Regarding po doon sa accreditation uh, which are mandates, clearly. Uh, we accept no uh, mandates of the National Commission on Muslim Filipinos and the Department of Trade and Industry. It is while it is their mandate, it is voluntary on the, at the end or on, or on the part of the halal certifying bodies. There is no sanction, there is no regulation as whether or not kung hindi ako accredited ng or NCMF that I am violating any law of the Philippines. That is why it doesn't matter to us whether or not accredited kami ng NCMF or na neither of uh, DTI. I prepared the position paper exactly to address the confusion in the landscape of the halal industry in the Philippines. If I will not have the chance to read it here, I wish the committee will read it. Yeah, sige po. Ah, medyo ano po eh, medyo, hindi naman, pero you, you, want me to read No, no, no break, break, sir. All right. Thank you. Makikita tayo ulit sa Tindig Marawi. <laughs> Nagkasama kami ng mahal na senador sa Tindig Marawi. Thank you. All right, so uh, I will miss some parts so that uh, medyo, medyo mapadali. So we have come today that we may bring to this honorable body the landscape of halal in the Philippines with the hope that indeed we shall be contributing to the crafting of a law or else considering am amendments to existing laws or however you do it in aid of legislation a brief background is material to an understanding of the present landscape of the halal industry in the Philippines in the development of halal via legislation so may chronology po tayo dito on October 26 2001 Executive Order number 46 series of 2001 was signed into law authorizing the Office on Muslim Affairs to undertake Philippine halal certification. The executive order designated the Office on Muslim Affairs to undertake Philippine halal certification and regulatory activities and oversee the Philippine halal certification scheme. However, Two years after, no, in 2003, the Supreme Court of the Philippines declared the executive order null and void, such that the Office on Muslim Affairs could no longer handle halal certification, invoking the separation of the church and the state. On December 23, 2005, limang taon po ang pagitan under President Arroyo pa rin po. There was issued Memorandum Order Number 201, directing the secretaries of the department of, uh, departments of Trade and Industry, Agriculture, Health, Science and Technology, and Tourism, and the Executive or Director of the Office on Muslim Affairs to harmonize all government programs related to halal trade to ensure compliance with international standards and the effective implementation of the Halal Export Trade Development Program. The same memorandum order directed the DTI secretary to identify and secure the cooperation and support of other agencies that may be involved in the export trade development program. Five years later, on February 18, 2010, Republic Act 9997 created the National Commission on Muslim Filipinos and defining its uh, particularized its uh, the function with regard to halal, and I quote to promote and develop the Philippine halal industry and accredit halal certifying entities/bodies for the utmost benefit of Muslim Filipinos and in partnership or cooperation with appropriate agencies, individuals and institutions here and abroad. Six years later, this is the latest one. May 16, 2016, the halal function and all responsibility of the National Commission on Muslim Filipino, Filipinos based on Republic Act 997 was, was superseded or else supplanted by the enactment of Republic Act 10817 referred to as the Halal Act of 2016 and better known as the Philippine Halal Export Development and Promotion Program of 2016. So, the law instituted the Philippine Halal Export Development and Promotion Program, creating for the purpose the Philippine Halal Export Development and Promotion Board. The focus of the law is on the role of exports to national economic development. So, where are we now inside the halal industry in the Philippines? What are the challenges that we are facing in the halal industry? What do we propose to move forward with the development of the halal industry in the Philippines? Okay, number one challenge, the absence of enabling regulations. Kaya wala pong hahawakan sa mga HCBs. I I belong to an HCB, but I am not I am not accredited by NCMF, nor am I accredited by DTI. And I wouldn't care for the next uh, few months if I don't go export. Uh, I mean the products that we uh, certify. Okay, the absence of enabling regulations. There is no regulatory body in charge of halal. Therefore, seeking accreditation from NCMF and or the Philippine Halal Board which is housed in the DTI is voluntary from the end of a halal certifying body because there is no regulation or sanction as far as accreditation is concerned. There is also no unified halal standard in the same manner that there is no unified certification scheme a company that applies its product for halal certification may be rejected by an hcb due to non-compliance with its set standard however pwede yung isang kasakabila na hcb pwedeng tanggapin nila na i-certify nila yung product as halal base rin sa kanilang sariling standard now an HCB or halal certifying body can certify and stamp its logo on a product or service following its own procedure and formulated policies. Kung ano yung sarili namin, yun ang in-apply namin. Whether Sharia compliant or is it questionable? Depende na yun. Now, the absence of regulations gives the halal certifying bodies a wide latitude of freedom in certification without fear of regulation or sanction wala kaming katatakutan ano ba batas eh we're not violating any law so the consumers the muslims on the other hand tend to be confused Although there is no formal study conducted on the matter, we have been gathering our data through conversations at saka itong mga katulad ng report uh, na in include sa resolution na mga mga unpleasant uh, nakaranasan tungkol sa halal consumption. Some claim, some Muslims claim that they do not know whether to trust an, an, an HCB, uh, its certifications or hindi. But they are left with no choice but to trust the halal logo stamped on a product. The attitude of not trusting is not healthy for the HCBs, especially those who care for credibility and integrity. Now, there is no worry for a certifying body doing its own business of certification locally. They are only subjected to regulations when they venture to bring their halal certified products overseas because they must comply with an import receiving country's regulations on halal certified imports. For both the HCBs and the consumers, the situation may be labeled as a convoluted or a messy one. Now, to cite a prominent and critical issue to halal certification, because there is no law that mandates the hiring, for example, of a halal assurance officer. the installation of that position in a company that produces halal certified products cannot be imposed also on the company or producer. It is their own prerogative to hire or not to hire a halal assurance officer. The same follows kung magkakreate ba sila ng halal committee, mana uh, halal management committee inside the company. Prerogative din nila yon dahil wala pong batas. Wala kaming hawak na batas na pwede namin i-impose sa kanila. now unlike other agencies of government such as the food and drugs administration they have all the powers to conduct their mandate to protect the consumers they look after food safety standards they are required to register with the department of the, with dti and include all other requirements of the local government units a company whose products have been certified halal May opt not to get halal recertification if the halal certification does not prove to increase income or profit to the business. Now, regarding tourism, after several untoward experiences by unknowingly consuming haram, foreign Muslims who come to the country would never want to come again or at least remove the Philippines as a future vacation destination. Now, in the absence of a unified standard for halal, HCBs are left on their own, adhering to their own accepted standard. The Philippine halal industry does not also have, this is another area of a challenge, do not have infrastructures such as storage, warehouses, slaughterhouses, transportation, including refrigerated carriers, inadequate cold storage facilities, etc now, the lack or absence of these necessary infrastructures makes halal products vulnerable to contamination, to say the least. now, our proposal, create an only agency of government that shall be the regulatory body for halal. it shall be charged with the authority mandated of the national commission on muslim filipinos and the department of trade and industry, namely accreditation, focused and dedicated to halal. The agency shall, in addition to accreditation, handle regulatory powers, research, halal education and awareness, training, promotion and development, harmonization of standards and procedures, etc. The agency shall address the gaps mentioned above for a speedy coping development with the international halal market. The proposed agency may be called the Philippine Halal Authority. Now, the establishment of a halal agency is a bold and assuring step towards the promotion of the development and sustainability of the halal industry and to institute consumer confidence in halal products. To this end, it is important to recognize the challenges encountered by the industry. A halal dedicated agency shall develop and implement standards and regulations, invest in the required infrastructure, assure the halal status. Of throughout the entire supply chain increase awareness and education and guarantee the quality and safety of halal products to strengthen halal and understanding of, of it by both muslims and non-muslims in the name of peace and peace building inclusiveness and harmony we propose the two items including the curriculum at all levels of the education tiers at least a section or a module on understanding halal police military and soldiery academies prison and jail management hospitals and other professional training must include lectures on halal including the curricula at the university and college level, a subject on halal, such as Halal 101, particularly in courses that are cuisine and food related, such as college degrees, major in hotel and restaurant management, major in home economics, chef's training courses, and others. And finally, it is our earnest request and hope that the Philippine National Halal Summit be conducted after a series of roundtable discussions at the city, provincial, and regional levels in as many areas as possible where Muslims are in the country. Thank you so much for the privilege. Maraming salamat po, ma'am. Napakaganda po ng inyong uh, tinalumpati. Wow, thank you. O, susundan na lang daw po namin ni Senator Wynn ng inyong sinabi. Yun na po yun. Opo, uh, <laughs> wala na po kami sasabihin pa. Yun na po, kinumpleto nyo na po. Hihingin na lang po namin yung sinulat nyo. Uh, parang sinamarize niyo na po yung hearing natin. <laughs> Itatanong ko na lang po yung ni-research namin. Uh, dito na lang po sa DOST. Ang sabi po dito, meron po kayong ginawang pag-aaral analysis number r 4 al 1 102022 dash HVL 0032 kung saan natuklasan po na 5 sa 51 mainstream processed meat products ay found to have been contaminated with pork. Magandang tanghali po sa ating po. Honorable Chairperson and to Honorable Gatsalian. Uh, in behalf po ng DOST, nagpapasalamat po kami sa pagkakataong ito na mailahad din po namin ang uh, stake po o yung role ng DOST sa ating pinag-uusapang halal industry. With your indulgence uh, indulgence of this honorable body, pwede po ba kaming makapag-request ng mga maximum of 10 minutes po presentation to give ano lang po to contextualize po kung ano yung uh, role ng DOST at paano po kami nag-come up dito sa aming results which uh, was used as a reference po ng ating resolution. Hi, po ma'am uh, makikinig po Yan po ang maganda kay Senator Win talagang ano po yan listener. Pero pwede po kayong kumain wala pong pork yan. <laughs> yan po. Sige po, gusto ko lang din pong kilalanin yung aming dalawang chemist na kasama ko po ngayon. Uh, with your permission, uh, Honorable Chair, kasi sila po yung nagtrabaho dito sa research na ito. Ang head po ng Regional Standards and Testing Laboratory of DOST Calabarzon, si Miss Agnes Morales, at ang amin pong Muslim chemist na si uh, Miss Jasmine Hamid. So... So yun pong aming pag-aaral. Uh, next slide please ayan po. So as background po yung DOST po is as mentioned kanina nung ating kasamahan sa DTI ay part po kami noong pinrovide po may mandato kami re in relation to R.A. 10.817 or the Philippine Halal Export Development and Promotion Act of 2016. So yan po yung aming pinagagalingan why we are involved in the halal study. So because of that uh, Republic Act as early as later part of 2017 dahil uh, kinikilala po namin na kinakailangan namin maging prepared in terms dun sa implementation ng batas na ito. And as I mentioned, as early as 2017, ang DOST po ay nagpondo para ma-establish at ma-enhance po yung halal verification laboratories sa apat pong rehiyon ng ating bansa. So dito po sa Luzon, ay DOST Calabarzon, kami po yon. And then sa Mindanao po, we have three uh, halal verification laboratories sa Region 11, Region 12, and Most Barm. So taking off from that, na meron, na meron na po kaming established halal verification laboratories sa Calabarzon, On March 10, 2022 po, yung NCMF South Luzon ay uh, visited DOST Calabarzon para may mga earlier partnership na po kami sa NCMF when we conduct a halal awareness uh, program po. And uh, taking off from that, ay noon pong March 10 ay dumalo po sila. At isa po dun sa napag-usapan namin ay uh, ang pagkakaroon po or pagsasagawa ng isang proyekto that will... Um, at uh, measure or determine the authenticity of halal certified products po. So dahil kami po ay ang DOST po ay may mga iba-ibang rehiyon sa iba uh, opisina sa iba't ibang rehiyon. So inilimit po namin yung aming uh, engagement dun po sa mga produktong makikita po sa South Luzon or sa CALABARZON area. Next N Next po Uh uh i mention ko lang po na, ayan so sige po so ito po yung uh, some details of the partnership uh, uh, as i have mentioned in relation to the halal authenticity of halal certified local products in the market or south luzon so yan po ay funded ng aming local uh, uh funds dun sa DOST CALABARZON po and one of the objectives po nun sir is to provide uh testing uh using real-time PCR para po dun sa ating porcine to determine the porcine content or contamination and also to determine yun pong ating alcohol content in some food products yun pong 51 uh, uh, food products as mentioned earlier ay hindi po yun lahat meat there are also other food matrices or food products that was uh, that were analyzed so in September 2022 ayan uh, yan po nagkaroon kami ng mga preparatory meetings next po para hindi tayo medyo matagalan and ayan po uh, just an uh, documentary or photo documentation of the uh, formalization of our memorandum agreement with a uh, national Comis uh, commission on muslim filipino south luzon at during that time po ang ang regional director po noon ic si sir mamukin po so we uh, formally signed yung ating pong mem uh, moa next so uh, just to establish po yung integrity and accuracy nun pong aming uh, method so we have presented here kung ano po yung aming um, uh, detection limit detection limit of the procedure that we are using in our uh, laboratory by the way uh, RSTL is an ISO 17025 accredited that is a and nation at uh, no uh, na, uh international accreditation that will them at uh, for the laboratory to really be accredited on that po ibig sabihin yung accuracy ng amin pong mga results ay sumusunod po sa standards ng ISO both the management and the technical requirements on top of that uh kasi wala pa po tayo dito sa Philippines accrediting yung halal verification laboratories we have actually sought po yung Uh, accreditation from international uh, accrediting body in Malaysia just to be assured that yung amin pong mga protocols and aming mga procedure are, are really in accordance with uh, what is required for a halal verification laboratory next So, yun lang po ay just to run down kung paano po kami and to demonstrate that we really follow strict protocols starting from the sample acceptance until analysis and release of results. So, hindi ko na po iisa-isahin but uh, we can submit the copy of uh, uh, my presentation to this honorable body. Next. So, yun po pinapakita po dyan na uh, to follow po yung protocol na dapat hindi... Uh, magkahiwalay yun pong sample acceptance para dun sa aming mga regular sample because RSTL is also serving other testing services ng, na ino po namin sa mga MSMEs or dun sa mga enterprises. So starting from acceptance po ay nakaseparate po yan. So This is to uh, avoid or the possibility of uh, contamination starting from the sample acceptance. So pinakikita po dyan kung paano po yung staff ng NCMF submitted samples to our laboratory and how we handle to ensure that really no contamination will happen starting from the uh, sample acceptance. Next So again, just to demonstrate po the rigors of the protocols that we followed to ensure that really our results are accurate. Next. So out of the 51 samples, yan po sir yung breakdown. So condensed milk, sterilized milk, Canned fish, canned meat, condiments, pasta, biscuit, powdered choco, noodles, frozen meat, coffee, powder, and powdered milk. So yun po mga samples na yan. As provided in our MOA, ay identified po yan ng ating National Commission on Muslim Filipinos. And also, to really emphasize yung ob objectivity po namin blind samples po yan ibig sabihin when we receive samples po yung 51 samples yan coded yan coded yan so hindi po talaga namin alam kung saan galing po yung mga products na yan so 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 much so that we really are objective in uh, our results so it's only the NCMF who has the record as to what specific brands po yung mga uh, samples na yan next So, yan lang po. Just to document of, uh, to present kung ano po itsura ng lab namin na tala, indeed, we are so assured and so confident that the result we have released ay tama po at accurate. So, next. So, next. Next po. Sorry po. So yan lang, sir. Uh, pinakita lang po namin dyan kung gaano talaga uh, yung presentation ng results. Talaga, sir, that from the equipment that we have in the laboratory, uh, siguro po uh, yung si Dr. Potre ay uh, ma-appreciate niya na talagang pinresent din namin yung aming uh, raw data. Indeed, uh, to show na talagang yan po yung aming mga ginawang testing and analysis. Next So, next po. Next. So, just to show po yung instrumentation na yan po ay uh, investment ng DOST uh, to ensure that really yung amin pong mandato in relation to halal industry ay we can really implement or do. Opo. We are ready, sir, in terms of testing. So yung sinasabi po kanina na uh, ang appreciation talaga po namin dito ay napakalaki kasi we have invested, our government invested to provide science and technology basis for the act and we are prepared to uh, provide that, sir. Next. Next po ulit. Sige po. Siguro we can... Yan. So dyan po, uh, Honorable Chair, just to share with you kung paano po nag-transpire yung after uh, the testing that we conducted, we actually had a formal presentation of the result of our study on December 6, 2022 with NCMF uh, regarding po doon sa kung ano po yung naging result. And uh, we during that time, uh, yung both parties po really assured na kung ano man po yung result na yon ay between the two of us because it is provided in our MOA that uh, sila po yung mag -e ensure ng confidentiality noong mga result as to what other purpose ay that it may be deemed necessary yun pong ating result because yung intention po talaga ng analysis namin if I may share sir is um, hindi po exceptional actually Mr. Chair yung pag positive noong ating halal certified products with the 51 samples. Actually both locally and internationally there are reported cases that some uh, halal certified products my milk chocolate pa po It is an international well-known brand that turned out positive to for uh, during uh, in one of the analysis and na publicized po yan sir. So kumbaga, sir ito uh, pong pagkakataon na ito, the, the result of our uh, study is not an isolated case but just one of the other cases that uh, show na talaga po na posible na yung mga halal certified ay mag-positive mag pa rin po. So, yun po. And then, the official test result was actually uh, released to NCMF on January 28, 2023. Next. So yan lang po. So pinapakita lang po namin dyan talaga sir na coded po yung ating mga sample. Next, Kailan namin malalaman kung sino yan. Ah, uh, it is the NCMF po. Ah, so noon po, nun pong there was a uh, notice, public notice. Doon din lang po namin sir nalaman na ah, yun pala po yung mga companies ah, okay. na yan. But before prior to that po wala po kaming knowledge uh, kasi nga po blind uh, blind sample din. Sige po, tuloy mo. Sige, next po. Next po ulit. Sige po. Ayan. Baka po pwede mag-proceed na tayo doon sa uh, interpretation of the... Yun, may positive po. Ayun, no? Ayun sir. Ayun uh, po. Yun po yung... Uh, lima. lima oh, po. Y nasa uh, earlier page po yung isa Apo. Kasi nga po, hindi po siya sunod-sunod. Kasi at in namin siya as blind sample. So as we receive po yung pag-code -pag so, namin. Sa 51 may lima. Apo, 51. Next po. So, eto sir ay ano lang po, uh, presenting to you some of our research based on, sa ibang bansa sir, may established guidelines na tayo when it comes to mga permissible limit or yung method detection limit po nung ating mga ginagamit na methodology sa pag determine po. Like for example, sa ethanol. Um, uh, importante kasi, sir, yan yung minimension kanina na establishment of standard. Uh -huh. So, uh -huh. yan po din, sir. Importante, sir, na sana dito, soon dito po sa Philippines, sana po isama sir, natin doon sa batas tama, tama. sinasabi natin na standard. So, kagaya din po yan sa ibang bansa. So, we all already have benchmark naman po in case uh, for the formulation of standards of uh, ethanol po dun sa ating mga products okay. next ayan so there were 51 halal certified local food products submitted for halal verification and again out of the 51 samples uh, five samples tested positive And yun po yon. So, ang dinisclose po namin dito is canned flake chicken, meat product, and four uh, frozen meat products po sila. Next. So, out of the 51 po, kasi importante din po dun sa halal testing natin is yung sa testing naman ng alcohol, So out of the 51, yun lang pong 10 products doon ang tines namin sa alcohol kasi sila lang po yung may potential for fermentation and that would generate alcohol meaning may sugar content po siya that can be converted uh, by the microorganism. Yeah. So yun po. So yung standard naman pong sinundan natin dyan because of our lack pa nga po nung standard is yung Malaysian standard. Tama naman. Yeah. Tama naman yon. So based naman po doon ay within the permissible or acceptable limit pa yung ating products. Next. So in conclusion, so yun nga po uh, ang I amin mean pong based doon sa SNT point of view. So yung pong halal logo would somehow give us uh, yung knowledge na ito ay a halal certified but ang ang point lang po namin dito is hindi siya blanket or complete assurance na kapag halal certified siya eh talagang wala na tayong makikitang for this case yung possible porcine contamination. So dito ko it rin po yung magpapa mga additional rationale or justification why yun pong ating starting from the certification of products and recertification should uh, require testing. So validation po kung yung, um, kasi sir, pag minsan may mga changes tayo, halimbawa sa processes or even dun sa ating mga tao, that could, could be sources of uh, contamination po. So importante sir na may mga checks tayo, periodic checks or surveillance on the products na meron po tayo sa market. And if, as of now po, tama po, I fully subscribe po dun sa idea na may parang FDA-like monitoring para po doon naman sa ating mga halal certified products. So meron po silang protocol on how to respond kapag kami nag-positive, may product recall, what would be done, what should be done, both by the regulatory body and also the MSME. So, okay it, na, ma'am. Meron pa po. Uh, sila. meron pa. Okay. Okay. Sorry po. Uh -huh. So, yan lang sa yung mga abason. Uh, <laughs> Sorry po, Mr. Chair. So, yan lang po yung sinasabi namin na yun nga, hindi siya blanket or ultimate guarantee na all the time, yung may halal logo natin, I would really assure na, uh, so, in, in ay, may mga uh, possible Uh, sources po kami or mga reasons kung bakit pwedeng mangyari po doon based on the standpoint of uh, science. So next po. So yun po, yung 51 samples po sa tingin namin is just a small part of the universe of halal uh, certified products and that is why po uh, we were actually proposing at the national level of the OST to conduct similar study in other regions of the uh, Philippines especially po doon sa ating Mindanao area. So yun po and th that is uh, that would be still in partnership with our NCMF. So sa ibang Uh, regions po, yun ang aming pinopropose. And then, yun nga po, yan. So, yun lang pong comment namin doon sa uh, sa practice ng surveillance. Yun nga po, this is actually being practice po sa Thailand, also a non-Muslim country, na kapag ka po mahigpit po sila doon, bago ma-certify yung product, merong testing. And may surveillance silang ginawa. And may mga penalties na silang nakalagay doon sa kanilang polisya kapag ka po may nag, uh, pa positive na ganito. So next po. So yun lang po, Honor. Uh, uh, Honorable Chair, yung some of our comments dun po sa resolution, na proposed uh, comments po namin, and also dun po sa part nung whereas if we may also include other references that will substantiate or support po yung uh, occurrences ng uh, some products po na tested positive for porcine and also those that uh, reach yung beyond acceptable limits sa alcohol Ah, uh, Kasi sir, Uh, kagaya ng sinabi niyo, sir, we are speaking here of industry, so to, to uh, really justify na hindi po ito isolated case, but really it, it also happened in the past, it might happen in the future, so sana po yung whereas as don I, we can also cite some other references wherein as uh, some uh, halal certified products ay tested po sa pas uh, sa positive either sa porcine sign and also beyond the permissible limit of alcohol maraming maraming salamat po Mr. Oh, Chairman. Maraming salamat ma'am napaka kumpleto din ng uh, inyong presentasyon maraming salamat po at uh, kami masaya at kang DOST ay handa na dito sa industry ng halal. Ngayon boss Sabihin mo sa amin, nakalagay doon, CDO yung na-positive. Opo. Hindi uh, pa kayo nag-usap ng CDO patungkol dito? Ang nasubmit po sa amin ng NCMF South Luzon ay CDO yung may-ari ng produkto. Opo. Wala po rin po kaming tinutukoy na tao or company. Pero nung nag-report sa atin yung NCMF South Luzon nakipagmoha sa DOST na-identify po ang produkto ay CDO. Uh, by the way, tama po yung sinasabi ni ma'am uh, from the DOSD, uh, Director Emelita Bagsit. Maraming salamat po sa inyong napakalaking effort para maramdaman ang ating halal products is certified ay hindi pwedeng palusutin at hindi pwedeng pasukan ng mga uh, doubtful products. In fact, uh, kanina nakikinig ako sa presentation ni Ma'am at suggestion. Agree po ako doon. Gusto ko lang idagdag na sana ang body na gusto ni i-propose ni Ma'am magkaroon ng sariling testing facility. Para bago pa tayo pumunta doon sa ibang facility na kung saan may doubt na tayo doon sa produkto, ay mat-test na natin kung ito ba ay karapat-dapat siyang bigyan ng uh certification or candidate siya. By the way, before going further, ito kung si Director uh, Rahmato Mamokid ay director ng Bureau of Muslim Economic Affairs kung saan nandoon sa ilalim ng bureau na yon yung Halal Division na bago lang natin create just this year uh, for us to be able to address the call of the president when he mentioned in his uh, uh SONA yung pagsuporta at pagpapalaganap ng halal industry sa Pilipinas. Meron po siyang brief. Sandali uh, lang, uh, pasensya pas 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 lang kasi matagal na tayo. Masyado yes, bro. brother. Uh, sagutin mo muna ako, anong naging solusyon ninyong dalawa? Kasi nakahang eh. Anong solusyon nung dalawa ng CDO diyan sana naging positive siya inyo? Ah, uh, kayo muna po. Ah, ako ang chairman brother. Ako ang magsasabi I, I, kung sino ang magsasalita. Sige po, ikaw ang tinatanong ko. Okay. Ang ang solusyon po na gusto namin mangyari, yung produktong uh na-publish namin na contaminated as supported by DOST ay ipasuri nila upang mapatunayan nila yung kanilang uh, claim na halal at 101% ay walang contamination ay matanggap namin. Na yon ay totoo. Ano ang naging hakbang nyo? Kasi positive na nga eh. Di ba positive na? Hindi naman siguro magsisinungaling ang DOST. Sayang naman yung kanilang expertise. Positive na. Bakit naman naantahin mo pa yung sagot nila? Eh positive na nga. Ano ang aksyon ng NCMF? Are you filing charges? Yan, mang, yan ang gusto kong malaman sa inyo. Ang aming pong Bureau of Legal Affairs ay may pinererepair po doon nung panahon pang uh, nagkaroon so, tayo. Meron, meron po. Oh, 'yun. Okay, salamat brother. Uh, salamat. Mr. Jerome Ong. Ang sabi po ng DOST meron daw do pong pork. Okay, uh, maraming salamat, Mr. Uh, honorable chair. Eh 'yun nga po, uh, nag-aantay nga lang po kami ng advice from NCMF kung anong susunod na hakbang yung aming gagawin. Pero in the absence of that, while we are waiting, ang ginawa nga po muna namin, eh tinigil muna namin yung paggamit ng halal logo dun sa mga produktong uh, nabanggit. So parang, uh, they, that even if mataas po ang confidence level namin na uh, hindi po haram yung aming produkto, tinigil na po muna namin. Uh, so I, I really don't Sir, know. Sir, uh, kaibigan, naintindihan uh, po. ko po. Uh, ibig niya pong sabihin, tama naman po yung ginawa niyo at kami po yung nagpapasalamat doon na eh, tinanggal niyo na po yung halal. Ang ibig ko lang pong sabihin kasi ito po ay naging malaking issue at it, inaantay po ng mga kamusliman kung ano yung magiging uh, responde sa issue na ito. Ang sabi po ng uh, NCMF, sila ay nasa legal na. So kayo naman po uh, nagaantay kung ano yung hakbang nila. So, magmula po doon, wala pang nangyari. Yun lang po ang gusto ko maraman, may nangyari na ba? Magmula doon sa legal nila, wala po po kayo natanggap na kahit anong demand letter o kahit anong letter? Uh, tama po, uh, Honorable Chair. Wala pa po kami natanggap, pero hindi po natin sinasayang ang oras, ang pagkakataon upang ayusin yung aming mga proseso para kapag dumating yung advice ng NCMF sa amin, maaaring mas handa na kami. Now, kung yung new standards, kung yung clarified na uh, standards, eh, hindi po namin kakayanin, sasabihin din po namin para kung gano'n, hindi na po namin maibabalik talaga yung uh, logo doon sa mga produktong yun. Ganun ang nakita namin pong pang mangyayari. At saka, even prior po, uh, nag-apologize nga po kami. Uh, Ayun po ang mga... pinakagusto kong madinig. Po, oo, oh, at, uh, sa akin po, solve na yon Mag-apologize po kayo. Opo. O, maraming salamat po. Nakapag-apologize po kayo publicly? Opo. Uh, nag-apologize po tayo sa uh, sa ating mga social media pages, sa ating website, nag-apologize uh, po tayo and uh, uh, sa lahat po ng ating uh, mga kapatid na Muslim uh, uh, on behalf of our company, on behalf of our family. Ako po ay uh, ano, uh, uh, lubos na humingi ng uh, paumanhin dun sa pangyayaring uh, yun na, na nagkaroon ng, uh, nag-positive for porcine uh, uh, traces yung aming mga produkto. Yan po. Pag mamaya po, kung kumamarapatin po ninyo, Mr. Chair, may konti po akong uh, opening po dapat, pero gagawin ko na lang pong closing. Pero maiksi lang po, mga 4 minutes ma lang. Ma or. Mamaya po, mamaya, mamaya. Oh, oh, po, pagbibigyan oh, ko po kayo ni oh. <laughs> Engineer, uh, ano lang po, ano uh, anuhin muna po natin, i-resolve muna natin ito. So sa ngayon, ang ating problema ay yung batas. Yung batas na existing maraming butas. Okay, at yaan po pinag-uusapan namin ni Senator Win, kami na po ang mag author ng pag-aamenda niyan. So, na-solve na po natin. Mamaya na po yung mga statement po ninyo. hak Tatalon lang po na ako, babalikan ko po kayo. Gawin na lang po nating mga panghuling salitayan. Talon lang ko lang po itong isang issue patungkol naman po sa Bureau of Correction. Ah, uh, Bureau of Correction. Ah, uh, sir. Ah, uh, opo, magandang hapon po sa inyo. Na noong uh, 2021 naging malaking issue po ang Bureau of uh, Correction na sabi po ng ating mga kapatid sa COA ay mayroon pork na na serve sa ating mga kamusliman. Ano po ba ang ano natin dito sa ganap na to? Ah, uh, opo, uh, magandang hapon po sa inyo. Sa galing galang ng uh, session paper po ba? Ah, uh, hindi po po nag-submit. sabit na, na, po na lang kami. po kasi ano na po tayo? Ano o, oras na? Ah, uh, sir baka pwedeng sagutin na lang po niyo sir yung tanong o, kung po. kayo po ba ay nagsaserve ng pork sa mga Muslim ngayon? Hindi po, hindi po, wala pong katotohanan. In fact, uh, your Honor, during that time that this, this was at this came up last uh, 2021. Uh, ito po ay inimbestiga ng Bucor. at ang naging uh, resulta po ay wala po daw katotohanan. Uh, sa lumalabas na balita na nag-serve ang Bucor, Bureau of Correction ng pagkain na may lamang may lamang mga baboy. Uh, uh, dito ay ang mga ranchero, mga PDL kitchen workers na mga Muslim kung, sa, kung saan uh, uh, hindi po nila na uh, pinasinungalingan po nila ang lumalabas na report na meron nga pong halong baboy. Ito po ay inatest ng mga imam PDL Muslim na nakadetene po sa... Hindi naman sir, naka, baka naman binalaan nyo, ma'am mapupunta sa o oh, sige reklamo kayo diyan yari kayo hindi naman ganoon actually po nangyari po to during the past administration again nung nanalo po ulit yung caterer na nanalo is AFS Eatery nang ito po ay dumating sa kaalaman ng ating buting uh, director general bago niya po aprubahan ang kontrata after public bidding po nanalo po sila ay isinoli po ulit ni director general ang rekomendasyon ng BAC para imbestigahan ulit yung nasabing uh, report na galing po sa COA na merong nga po daw baboy. At ang ano po, ang tugon ng AFSE3 ay wala po, nagsabid po sila ng mga affidavits ng mga kitchen workers kung saan pinabuluhan, uh, pinasinungan nga po nila na merong ganun nga pong ano. Ay uh, hey, sir, tatanungin ko lang po yung COA, ma'am Ma COA, uh, sir COA. Ano po, bang, uh, inyong, uh, ano po ba ang ano po ba talaga ang totoo? May baboy ba o wala? Ano po ba ang naganap? Good afternoon po, Mr. Chair. Your Honor. Um, based po dun sa report na sinabit sa amin, uh, may specific report po, for, specific po yung delivery receipt saka yung, yung food uh, served by the caterer. Nakalagay po kasi talaga dun na may listing po nung specific ingredients na ginamit. So for example po, ang, yung sa menu po na nadala ko po dito, yung sa mixed vegetable. So nagkaroon po ng pork strip po doon. Naka-specify -spec po doon sa report ng caterer. Tapos binerify din po namin yung number of PDL for specific uh, compound. Yun po yung total. And then yung total din po na sinerve doon sa, na, sa report ng nung, nung caterer. Ayun uh, po, sir, Mr. Chair. Okay. Hey, ngayon po, pwede <clears throat> po akong magpayo uh, lang, sir. Kasi bilang ako po ay believe it, boy. Opo, alam niyo po, sa kasaysayan ng Bilibid, kahit itanong nyo po dyan, sir, ako po ang nagpasimuno ng catering dyan. Dahil noong ako po yung nakulong, uh, medyo may hindi magandang uh, practice kasi dyan na kung sino lang yung mga namumuno, kung sino yung mga mayor, kung sino yung governor, kung sino yung bosyo, siya nakakakuha ng pinakamagandang parte ng rancho. Yung mga ibang bilanggo, Pagka wala ka naman tira at tawid dagat ka, kawawa ka. Kaya pag dumadating, ang tinatawag namin doon, inaaso na lang. Kasi dati kasi, yung aming raw, eh, raw, dadating sa amin. Hilaw pa yung karne, hilaw pa yung manok, hilaw pa yung gulay, kami magluluto noon. Pagdating sa selda, kayo magluluto, mauuna munang kakain yung mayor o mauuna munang kakain yung bosyo. Kakainin niya yung karne, Merong pangalawang lalagyan, ilalagay doon yung susunod iluluto niya uli yon. Pagkaluto nung uli, kakainin naman niya yung buto nun, ipapasa naman sa kabila kaya aasuhin ng tawag doon nang ang, ang nangyari ano. Kaya ni-require ko dati na sana at ni-request ko sa bureau na gawing catering para parang Americanized, isa-isa na lang kayo. Pero naging problema na rin namin to dati. Ang ginawa namin sir ito, uulitin ko po ha, ah, walang special treatment naman po. Ang ginawa naman po ng bureau noon, nung panahon na yon, pagdating doon sa mga Muslim roh, sila pa rin na magluto para walang problema. Ito, suggestion lang naman po, sir. Baka po pwede para wala na pong ganitong issue, pagdating doon sa mga Muslim brothers natin at Muslim sisters natin sa correctional, baka po ibalik yung roh sa kanila para hindi na po kasi maging mangyari yun. Kasi ito, naniniwala naman ako doon. Yung ang nangyari, yung sahog eh, di ba? Yung sahog. Yung sahog, pork. Sir, honor. O, tsaka sir, dati, nahuli ko pa yung catering namin, may binabato. May binabatong ganun. Sabi ko, ano yung binabato mo? Betchin. Sabi ko, huwag ng betchin. Saan yung galing yung betchin na yan? Yung pala, yung betchin nilang ginagamit, giniling daw ng mga buto ng baboy. Pamihira talaga. kaya, kaya sir, medyo, ano, medyo complicated. Opo. Sa ngayon po, ang ginagawa po ngayon, uh, separate po ang pagluluto. Pati po yung gamit nilang mga equipment sa pagluluto, pati mga sahog, ay separate na po, binibigay po ito sa mga workers na PDL ng mga Muslim rin. At ando doon po... Uh, uh, ibig niyo pong sabihin, ang uh, nagluluto ng pagkain ng mga Muslim, Muslim din. Muslim na din po. At, uh, pwede bang patunayan yan ng COA? Pwede, bang, pwede niyo bang ano yun yan? Yes, for your honor. Right now po, during the year 2022, yung assumption po ng new management, ganun na. na. Muslim na. O, wala na pala tayong dapat pag-usapan. Opo. Pati po, meron... Pinaglahat pinag nyo pa ako dito kahaba-haba. Tapos na pala kayo. Okay na. Okay Pati na, boss. ag to ka na. Okay, dito na tayo. Dito na tayo sa PNP. Okay, sa PNP. Meron pong mga ganap na hindi natin maiwasan, sir. Opo, alam naman po ninyo, no? na nagkaroon po ng isang ganap na hindi naman natin pwedeng palawakin yung usapan dahil kaso yan eh. Ang gusto lamang po namin malaman kung ano po ba ang pinatutupad ninyo rules and regulation pagdating sa mga presinto. Siyempre po, kakain ng mga pulis, siyempre. Paano po ba yan? Paano po, pwede niyo po bang ilahad sa amin kung paano yan sa kanilang presinto? Papa, sino ba nagluluto dyan? Sino ba po ang nag-aayos ng pagkain nila? alam po, Mr. Chair. Sa mga kapulisan po, sir, ay meron silang tinatawag na subsistence allowance na naka-embed na sa kanilang cheque o ATM. Nung unang panahon po ng PC time, cash po yan na hawak ng tinatawag na finance sergeants at uh, sila po yung nagluluto ng pagkain nila. Pero pagdating po ng deployment, nakita po ng PNP na iba-ibang oras yung pag-report ng mga police sa mga stations nila, may panggabi, may pang pangumaga. Kaya nilagay na lang po ng PNP na ipasok na yung subsistence allowance sa check nila o ATM. Kaya yung police po ay uh, siya na pong bahala na uh, kung saan siya kakain gamit pong subsistence allowance. Pero may mga stations po na ang hepe o mga section chiefs ay nagluluto ng kanilang pagkain ana uh, dahil may additional funding na galing po sa LGUs na tumutulong naman sa messing nila. Uh, ang nagpepeper naman po niyan ay mga uh, designated na kitchen police na tinatawag nila sila sila rin po. Nakita naman po namin na ino-observe nila yung yung pagbigay uh, ng special menu sa mga uh, brother muslims na pumapasok. Uh, however, ang nakita ko po dito sa mga PNP ay hindi po sila trained sa paghanda ng mga uh, halal foods ng ating mga kapulisan na uh, brothers. Uh, nagkakaroon pa ng contamination. Kaya yun po yung pinag-uusapan namin na i training po yung mga pulis sa paghanda ng pagkain po ng mga sitwasyon na yan. So, Although ang uh, PNP po ay uh, meron na uh, seminar na binibigay sa kapulisan ang tinatawag na Islamic Cultural and Religious Sensitivity Seminar. Uh, two days lang po ito at nag-upisa lang po ito noong 2020 and sa record po namin ay meron na pong mga 2,000 na nag-undergo ng seminar na ito. Pero kung tutusin po ninyo ay nasa 0.8% pa lang yan ng tinatawag na full strength ng uh, PNP. At uh, kailangan pa po namin palawigin at ayusin po yung program instruction kasi kaninang umaga, uh, nireview ko po yung uh, POI ng sensitivity and uh, uh, religious uh, seminar. Uh, kulang po at wala yung sistema ng paghahanda ng pagkain sa mga uh, kapulisan natin. Uh, yun po yung pagkukulang po ng PNP uh, on the ground. Uh, nakita ko kasi like kami sa Valenzuela, Uh, nakita ko may nagluluto sila sa likod eh nagsasalo-salo sila uh, para lang to of course to feed everyone no including the inmates but i can see also see that the black commanders of the, the COPs they play a very influential role no? um, in in the operations on the ground sila ba yung mga COP ba natin and black commanders are they um, uh, are they informed of um sensitivities not only of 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 of, uh, of of halal preparation but also for example gender sensitivities mga ganitong sensitivities are they meron bang paalala sa kanila I, I think as human beings that's that should be human nature but More often than that we need to remind them of this type of uh, for example religious sensitivities gender sensitivities may mga regular na ganyan na paalala ba ho uh, Yes sir at ang mga block commanders po natin ang mga chief police company commanders ay uh, regular naman na uh, napapalahanan tungkol sa gender sensitivity and religious uh, sensitivity uh, dahil po nakapaloob din po sa aming uh, police operations yung uh, uh, isang article don na bigyan po ng halaga yung mga uh, religious sectors yung mga uh, gender sensitivity ng ating mga uh, uh, kapulisan na nakasign sa mga stations so we believe and assume po na aware din po yung mga black commanders and stations commanders ng uh, sensitivity na ito sir not only aware but they they're also uh educated in what to do like for example nga in for example communal yung kanilang food uh, be sensitive that you don't serve uh, pork or, or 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 other ingredients uh, i may say sir that uh, they are aware but on my personal assessment they are not well uh, educated doon sa paghahanda po ng uh, pagkain ng aming mga kapulisan Uh, tungkol po dun sa uh, pag-separate uh, po ng halal. Hindi nila ma-determine halal ba o haram. Uh, especially po, yung uh, uh, contamination ay nangyayari po yon Gaya po nung uh, kutsilyo ay nagamit sa paghiwa ng ng pork para sa mga Christians natin na mga police. Nagagamit din po yung kutsilyo sa paghiwa ng uh, ulam ng mga uh, Muslim brothers. Actually, we yeah. also have to... Uh, be reminded, we also have um, inmates in the different uh, precincts. Yes, yeah. sir. May mga temporary uh, facilities, tied on Yes. Sir. And I notice sometimes it's the police that feeds them. So yes na, that's eh. Galing ho sa Lapas yan, galing sa ibang lugar no. Out of that's humanitarian true. concern, yes. it's our own policemen who prepares the food, no? Yes sir. Uh, but okay. then again nga, uh, they have to also be sensitive and knowledgeable on what to feed. Yes uh, those inmates or else uh, we might be uh, we might have problems, no. Y yung ano ko lang is we have to constantly remind. I think alam naman nila no, but uh, You have to constantly remind them of these sensitivities. Yes, sir. Uh, you're right, po, sir. Alam naman po nila, but the constant reminder is very important. Kaya we are uh, trying to develop a POI now, sir, dito sa DPCR to include this sensitivity training sa basic uh, police basic recruit course. dapat madiscuss na uh, pag ang police pa ay ripe na for junior leadership course, isama na rin po yung uh, training na nayon pag senior leadership course niya isama pa rin para constantly aware po yung mga pulis sa uh, uh, sensitivity issues ng ating mga uh, other mga uh, muslim brothers Ganon din po sa officer sir i-recommend sana namin na uh, isama na sa basic course advanced course and yung executive course ng officers para pagdating sa higher level aware pa rin at educated yung mga officers natin na namamahala sa mga uh, issues na ito Naya ko na ho sa ang aking chairman sa committee ho natin chairman binan ko na ho ang port. no kasi uh, it, in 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 fairness naman sa mga staff yung mga nag order ng lunch or merienda nakakalimutan ho nila no sometimes we have a hearing like like last time in DBCC hearing nakalimutan nung uh, staff uh, si uh, secretary uh, Mina is a muslim no so, and they serve lunch na merong uh, port so uh, My honest mistake, naman, nakakalimutan ng staff. So in, the, in our committee, sa basic education and ways and means, uh, kinopya ko na, ginaya ko na ho, si chairman. We, uh, uh, we, uh, band, we, we do not order any any uh, dish with pork. No? Ako personally, I don't eat pork so much, you know, kasi for health reasons. But my my point there is, Para hindi na makalimutan ho, no? Uh, kasi there's so many dishes naman that we can order, no? We can, we, let's not confine ourselves to pork kasi marami naman marami naman ibang, ibang dishes, no? My, my point there lang is kailangan ipaalala or in some cases talagang kung kayang iwasan, iwasan na lang, no? so That's my point lang naman. Thank you Mr. Chair. Salamat po uh, Senator Wien. Napakaganda po nung sinabi ni Senator for health reasons. Alam nyo, sabi daw nila, eto naman po, ito mong sinasabi ko, eh, baka naman mahilig kay sa lechon. Eh, wag nyo na akong pakinggan. Uh, ito lang naman, eh, ano lang naman to, sharing lang. Sabi daw, kapag ka pumunta ka daw sa doktor at nagpatingin ka, pag may sakit ka na, ang unang sasabihin ng doktor, huwag ka nang kumain ng baboy. Di ba? Eh, di ba ka nang kumain? Antayin po bang may sakit ka na? Huwag ka kumain. <laughs> Opo, yun lang yung aming sharing, ano. So, napakaganda po na very open na uh, Senator Win ang uh, PNP na bigyan ng education yung ating mga uh, police officers patungkol sa alam niyo siyempre napaka uh, ano po kasi niyan eh, yung makakain ka ng baboy. iba, Iba ang dating. Lalo na po uh, sa mga born Muslims talaga. Kasi kami, siyempre, katulad ko po ako, ako po ay balik Islam. Siyempre, nung kapanahonan nung ako po ay si Raulo pa, at mga manginginom pa, eh talagang masarap isama yan sa pulutan eh, di ba? Pero kaya hindi po ako masyadong sensitive. Pero yung mga born Muslim, sir, talagang amoy lang yan, nahihilo sila. Talagang nakakita ako, nakawitness ako niyan, sir, talagang naamoy lang. Naamoy lang, tumaas ang blood pressure. Sabi ko, grabe, ba? ano kung nakakain ka pa niyan? Kaya talaga po, talagang may, may meron po talagang effect sa kanila. Siguro psychological din o ano. Sana maano po natin sila, sir, uh, ma patuloy niyo po yung education. Maraming salamat po. Meron lang po akong gustong tanungin kay uh, Brother Rakib Aguel. Uh, sir, uh, tanungin ko lang po siya. Wala namang kinalaman sa kaso. Wala naman. Yes, Chairman. hindi naman nating ita 'yun. O, yes, chairman. Ang gusto ko lang ah uh, syempre siya yung may knowledge, uh, ground knowledge doon sa nangyayari sa presinto. Baka pwede lang malaman kung ano ba talaga yung istorya. Yung istorya lang. Paano ba pa, paano ba siya nakakain? nakakain ba siya ng baboy o ganun lang Yung Hanggang doon lang. Yes, honorable Chairman. Uh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As conferred to me by uh, Mr. Aguel, he will be sharing his observations in the in his uh, post in Tagig. So, with regard to the cases, Your Honor, I beg your uh, oh yes, wag so. lang umabot uh, don. Yes, Your Honor. Ano lang? kung ano lang yung observation niya sa sinto? Ano yes, yes, Your Honor. I will assist him accordingly. Okay, right? salamat po. Jubilay minasaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, Your Honor. Tsaka kay Your Honor, Senator Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yeah. I, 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 I isasalaysay ko lang po yung experience ko sa opisina namin. Lang po. Pasinsya na po sa boses ko dahil uh, masakit po po yung Uh, pinagano ng masugat ko po. Paano po ba ang pinagkumpisahan ng ng uh, hindi po ba kayo 'di ba sabi po kanina ni sir meron talaga kayong food allowance. Ano po ba pa, paano po ba uh, nag ko contribute na lang po ba kayo ng pera? Ganon, nag-ambag-ambag, uh, tapos may mamamalingke. Paano po ba ang nangyari? Uh, Your Honor, in sa amin po, uh, uh, libre po yun. Bigay ng uh, chief namin, halimbawa sa amin sa chip cash. Libre po yun. Tapos mayroong mamamalingke na yung kusinero din, gano'n. No? Ah, ibig niyo pong sabihin, yung inyo pong pagkain sa presinto, sagot na po nung chief of police nyo. Y yung, ano po, yung chief lang ng opisina namin. Ng opisina po ninyo? Yes po, okay, oh, po. Bali, sa inyo pong lahat yon libre na? Opo, oh, sa opisina okay. naman, tanghali po yon Opo, oh, opo. Oh, oh, na po yon Tuwing tanghali? Yes po, yun. Opo, oh, okay. Ano po ang nangyari? Kinatanong po ba kayo kung anong gusto niyong pagkain o basta na lang po ihahanda? Ganun. Uh, madalas po hindi na tinatanong ho sa akin. Basta na lang po. Inahanda experience. na lang? Ito po yung experience ko sa opisina pa po. Opo. Uh, hindi pa po, po nasabi sa inyo na may baboy? Madalas po pag uh, nagluto, walang pasintabi. Parang ganun po. Ah, uh, nakaramdam po ba kayo ng may diskriminasyon? Ganon? Opo. Opo, Your Honor. Sa umpisa pa lang po ng paglipat ko sa unit, uh, ilag na po silang lahat. At, pa, pa Paano pong ilag? Uh, ilag na parang, parang umiiwas sa inyo? Ganon? O pinagtatawanan ng kayo? Ganon? Ano po ba yung form ng diskriminasyon? Ilag ko na masamang tingin dahil oh, muslim po ako. Pero nasa tagig po kayo, hindi ba po? Oo po, Your Honor. Po. Uh, wala po ba kayo sa Muslim area? Uh, actually, Your oh, Honor, no. ako nakatira ko sa loob mismo ng Kambagong Diwa. More than 13 years na po, may quarters po ako doon. Kasama ko po, pamilya ko. Your Honor. Sa loob ng camp? Bagong diwa po. Doon po kayo nakatira sa loob opo, ng camp? Sa kamp? quarters po, more than 13 years. More, than, more than, 13 years na 13 po. Years. Yun. Opo, yun. okay naman po kayo sa sa buong populasyon ng mga polis? Opo, yung quarters po noon, uh, may, may, ano ko palang experience ko ni minsan hindi po ako napaway o kahit sa salita wala din po. Doon lang po sa presinto nyo? Sa presinto lang po na... Tungkol yun. sa pagkain? Opo, opo. Ano po, inaasar ba kayo na o oh, mukha kang baboy ganoon, ganoon? Uh, uh, minsan po ganoon po. Uh, it... Hindi niyo po ti, hindi niyo po sinabi sa official ninyo na mayroong ano, may In... problema sa pagkain. Uh, actually po na uh, your honor. Hindi na po ako minsan na sabi sa limbo sa CUP namin. Dahil kung okay naman po na kausap ko ng mismong tao, okay na sa akin yon. Kinausap niyo po yung tao na wag na kayong pakainin ng baboy. Nakakain po ba kayo? Opo. Yung siya mismo po ang nagsabi sa akin po. Uh, isang beses? Dalawang beses? Tatlong beses? Uh, isang beses po. Isang beses? Ano pong sinabi niyo nung nakakain kayo? Bali po. Uh, sinabi po niya kasi sa akin yun nung no, almost three hours na after na napakain sa akin. Uh, Tahimik lang po ako. O, pa paano niya po sinabi na may baboy, gano'n? Opo, na sinabi po. Sinadya ta. niya, gano'n? Basta, basta, Your Honor, lumapit lang po siya na sinabi niya lang po na napakain na po. Ah, uh, okay. Po, Sige po, wag na po natin palawakin pa. Kasi pupunta na po tayo sa kaso niyan. Uh, Ang uh, akin lang pong ano, sana sinabi niyo una na wag na kayong pakainin Sinabi niyo ba? Opo, oh Your Honor. Sige po, maraming salamat. Kasama din po natin, uh, Senator Win, ang Chief of Police ng Tagig, Colonel Baisa. Baisa. Opo, sir, pwede po kayong ma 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 maupo. Sir, magandang ano po, magandang tanghali po. Hindi naman po kami magtatanong ng tungkol sa kaso dahil ayaw po namin panghawakan 'yan. Gusto lamang po namin malaman kung ano po ba yung pinatutupad po ninyo dahil sa loob po ng Tagig, nandiyan po ang Muslim area. Opo, at uh, siyempre, uh, kung meron pong una dapat na sensitibo dito ay yung lugar nyo po, di ba po? Dahil nandun ang mga Muslim. Kung mga kung taga-Kiapo naman po yung nandi dito, sasabihin ko din po sa kanya, siguro naman kailangan mas tayo dahil nandyan din po ang Muslim era sa Kiapo. Pero nandyan po sa Taguig, sir, ano po ang mga bilin po ninyo sa ating mga police officers dyan? Uh, first po, uh, good afternoon po, Honorable Chair, at saka po kay Senator Win, at sa ating pong mga kasama dito. Actually po, uh, nung siya po ay uh, hindi pa na-arresto, na siya po ang salaang pulis. Siya po ay may direct channel sa akin at nakikipag-usap. Alam po niya yan, lahat po ng tao po sa aking presinto, ma-Muslim, Kristiyano, Iglesia, o kahit ano pong sekta ay nakakapasok po sa aking opisina para dumiretsa kung may problema. Ngayon po, uh, alam po din ni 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 uh, Master Aguil na in kaso pong meron siyang mga proyekto at sasabihin nakakadiretso po sa atin. Hindi po totoong, hindi po siya nakakapagsabi kung may problema po siya. Your Honor. Nabanggit po niya sa inyo na may problema sa pagkain. Wala ho siyang nababanggit sa akin, sir. Kasi ho, meron naman ho kaming grievance committee na which hindi ho namin na activate for the reason na pag nasa akin na po ang kaso, ma na -re ba naman po. Kaya hindi po na, na activate po yung aming grievance committee. Opo. Ah, uh, maraming salamat po Colonel Baiza. Opo. Sir, may tanong lang po ako sa ating ah uh, uh, human rights affairs ng Philippine National Police. Sir, pwede po ba yan na uh, magkaroon internal sa PNP na pagkapatungkol dyan sa pagkain, pag yung mga asaran-asaran na ganyan, meron na kayong, pwede lang ninyong kasuhan ng administratibo, gano'n. Pwede po bang gano'n yan? Hindi lang naman po sa Muslim, pati po sa mga Sabadista o sa ibang religion din na hindi kumakain ng anuman. Baka pwedeng magkaroon na lang po kayo ng ano dyan, ng internal na lang na ano nyo sa PNP. Kasi asaran eh, parang palagay ko asaran eh. Assalamualaikum uh, to the Honorable Chair and to our uh, Senator uh, first of all, sir, um, I subscribe with dun sa intention po ninyo. And alam naman po natin we have the supreme law of the land, which is the Constitution. It, it is embodied there. So I think, uh, and uh, although it's not specified in our... Uh, internal uh, rules and regulations, um, it is a uh, somewhat uh, may mga specific provisions naman po doon na pwede itong i -carry. Yung mga ganyang asaran-asaran, sir. Uh, anyway, sir, I have uh, uh, taken note of this and being balik-islam myself, uh, Kinik-note ko na po, sir, i-incorporate na namin pati sa education and reminder sa ating mga kapulisan na talagang I myself accept it na talagang kulang pa sir ang um, acceptance. Uh, in my 30 years in the police service. Uh, I do hope that I can be of share na may ayos po lahat at may iwasan na po yung mga ganito in the near future. Thank you, Mr. Chief. Maraming salamat po, brother, Muslim. Allahu Akbar. Alam niyo po, ako po ay may komento lang talaga dyan eh. Nung araw, nung ako po ay nasa preaching, ano pa ng Islam, lagi po kami pumupunta sa mga presinto, nag, uh, ano kami, nag, preach kami about uh, Muslim. Traditions and teachings. Meron po po ba ngayon, hanggang ngayon, ganyan, umiikot pa rin po ba yung mga preachers? Yes, Your Honor. Uh, when it comes to our Muslim brothers, sir, we have uh, Salaam Police in almost all uh, units except sa police. There are uh, small police stations na hindi kaya pong mag-provide, sir, ng Salaam Police. But to the next higher level, meron po tayo. Down to the PP provincial level and district level here in, in CRP po po Ibig ko pong sabihin, yung mga Dati po kasi meron kaming MOA na sa PNP tsaka sa aming Islamic Center noon na every twice, twice a week, twice a week pumupunta kami sa PNP. Uh, sir, sir, meron po kayong gusto sabihin. Uh, Your Honor, Chair. Uh, actually po, uh, ito din po ang may pagmamalaki namin po sa Tagig na ang aming pong chairman ng nga uh Strategic Management is Muslim din po, Sir. Nagngangalang si, uh, si Sir Jajuri H. Arasan. Ngayon po, uh, meron po kami tinatawag na SWIM, Sir. Uh, every week po, iniipon po yung mga, kung halimbawa po ang inyong sekta ay uh, katoliko or born again, sila po ay kinakausap. Ngayon po, kung uh, ang inyo po ay sekta ay Muslim, ang nakikipag-usap po ay mga imam. Ginagawa po namin 'yan on a regular basis sir. Opo, o, salamat po. Pero ang ibig ko pong sabihin sir, dati in general. Kahit po dati sa sa PMA sir, nakarating kami doon. O, talagang para lang ma-share namin doon sa mga kadete kung ano yung Islamic teaching. Baka sa PNP din po siguro, kailangan na rin po 'yan siguro na eh, Sige po siya. Uh, opo sir, sa PNP po ay meron kami tinatawag na chaplain service. Hindi lang po mga katolik uh, Catholic priests yung mga na lateral entry doon as officers. Nasabay na rin po na lateral yung mga imam. Sa katunayan po, meron kami isang officer dito si Colonel Ismael. Isa po siyang imam at, at uh, nasa chaplain service din. At sila po yung nagpapalawig, nagbibisit sa mga station para I-address din po yung mga sensitivity issues at preaching po ng uh, uh, Islam religion sa mga Muslim brothers. Yon, sir. Maganda po yon. Uh, siguro, sir, makikoordinate ka na rin lang sa mga Islamic preachers natin. Paikutin na lang nyo sila sa mga police para para education lang eh. Tama naman yung sinabi kanina ni, ni Director Julius. Education talaga. Kasi talagang... Uh, kung hindi natin 'to maresolba, eh ang hirap nitong ano. Itong usapin nito masyadong sensitibo. Masyadong sensitibo 'to. Kaya kailangan po natin pag-usapan talaga at gawan natin ng hakbang. Lalo ngayon si uh, Senator Bin ang dami pa natin na uh, inabsorb ng mga kombatant uh, ano? Na from the Muslim uh Tema ginawa natin. So dapat talaga education, no? para yun, paano yun? Paano yung training nun? Saan kakain? <laughs> Kakainin nun, no? may problema na naman. Sana ayusin po natin, ayusin po natin ng ano. Last question na po, okay na. Baka may gustong idagdag si brother? Wala na? Kayo? May gusto kayo idagdag? Okay, Okay. Uh, na. Uh, uh, Sige po. Opa. Uh, sana po, uh... Liga, magkaroon na ng ano, yung, yung ano po, sana sa kusina, lalo na pag may mga Muslim personnel na ibahin sana yung kaldero, yung paglutuan ng, uh, address ko po ito sa lahat, Ad, uh, para yung kaldero pinaglutoan na ng baboy, hindi magamit sa paglutuan pag may Muslim nakakain ho at saka yung uh, dapat halal kung may muslim na at saka your honor yung ano ko yung uh, halal management ng bawat opisina para may patupad to uh, Para ho, laging sama-sama uh, walang usak walang sasamang loob Lato'y pantay-pantay. Para ay kakabuti po ng lahat. Walang away, walang ano po. Irispito po ang anuman reliyon ng isang tao. Huwag i-discriminate. Yung mga ganun po, Your Honor. Maraming salamat, sa uh, brother. Noted yan. Oh, uh, yan, eh, binanggit na rin naman nila, Sir, kanina. Oh, salamat, uh, kapatid. Huling ano na po ito, huling topic sa iyo ma'am, na ano na natin, babalikan na lang po natin sir yung mga statement ninyo. Anong oras na? Ma'am, sa inyo na lang po ito. Ito po yung nabanggit natin, na malaking issue rin ito, nung nagkaroon ng hostage taking kay uh, senator De Lima, na yung mga pulis pa doon, hindi natin matanggal sa isip ko na yung Muslim, yung Muslim, no? yun, eh, medyo, medyo na ano ko dun eh. oh ngayon po ba, ano po ba yung investigasyon nyo bilang sa human rights? Dahil lang sinasabi, pinakain sila ng baboy. Yun daw ang naging mitya kung bakit sila nagwala. Ano po ba ang totok-atotohanan talaga dito? Magandang hapon po, Your Honors. Uh, patungkol po dyan, uh, nagkaroon po ng investigation ng aming investigation team nung ito po ay uh, lumabas. Uh, however, it was um, categorically denied by the PNP-CIDG na isa po sa mga rason kung kaya't nagkaroon ng pangyayaring ganoon ay dahil napakain daw po sila ng pork. However, nonetheless po, ano, with regards po sa pagkaka, pagpapakain po ng pork, ang Commissioner human rights po isa po sa ina-advocate po namin sir no if i may yung uh, of course at most respect sa right of religion and that would include uh, hindi lang po sa mga kapatid nating muslim i myself is one kung hindi may mga ibang relihiyon po with we have the seventh day adventist na bawal din po kumain and uh ito po ay ina-advocate namin uh, allow me sir kukunin ko na po itong magandang pagkakataon na uh, ito po ay isang uri ng violation ng fundamental right, no right to religion, practice of religion, human right po ito. Therefore, sir, um, lulundog ako ng kaunti doon sa halal kanina na issue, even sa ating mga detainees, kung may ganito pong pagkakataon po, Bukas po ang aming tanggapan sa Commission ng Human Rights para tumanggap ng complaint at ito po ay aming masusing iimbestigahan at magkakaroon po ng tamang resolusyon as to whether nagkaroon nga ba ng violation. Uh, going back po sa naging kaso kay Senator De Lima, uh, wala pong uh, ang naging uh, finding po is because there was a vehement denial and there was uh, um, no substantial evidence as to the allegations. Hindi po siya as a matter of uh, um, hindi siya hindi siya na hindi siya na mag, na, na napatunayan as a matter of fact because uh, yun nga po nAPO uh, nagkulang po ng um, substantial support doon po sa statement Nonetheless, sir pino-promote po namin sa lahat po ng mga detention facilities sa ating lahat ng mga PDLs and any institutions ang pag po ng uh, relihiyon ng bawat isa at for the Muslims and other religions uh, na yun po ay irespeto na sana po ay maging uh, Um, akop, yung dietary na pinapakain sa kanila, sir, uh, your honor, senator. Salamat uh, po. Maraming salamat po, ma'am. Siguro, ma'am, siyempre, ano naman yan eh, uh, uh, automatic na yon. Opo. Kapag uh, sinabi, di-deny talaga. Diba? Pero siguro, kailangan gumawa ka ng ano, ma'am. Yes po. O, kasi kapwa nga, pulis, napakain ng baboy eh. Yung pang nakakulong. Yes, Your Honor. So, Your so, Honor. Guma, tingnan mo din, ma'am, siguro, sister. Yes, tingnan mo rin, pasyal ka, ka din doon kung ano yung Opo. facility na yun. Sakrami yun, eh, di ba? Opo. Actually, sir... Tingnan uh, mo din kung paano yung sa niluluto. Opo. Bibigyan ka naman nila ng access doon kung sa niluluto, paano, hiwalay ba o ano. Uh, actually, sir, nung nangyari po kay Sende lima initially, we were not uh, given the... Clearance to enter, no? Later on na po kami na pagbigyan na pumasok. So, yes sir, of course, uh, gagawin po namin yun, sir, your honor. Uh, bibisita po kami, tuloy-tuloy po yung pagbisita namin sa lahat po ng detention facilities, your honor. Opa. Kasi dalawang na yan eh, dalawang nangyari na yan eh. Yung isa din na, na baliw din doon, yun din. Opa. Yes. Sir. Yun din yung kanyang punto. Oh, yes, your honor. Meron talagang napakain sila ng baboy. Tinlang na lang, lang naman para ano? Yes, your honor. Uh, your your honor, if I may um idadagdag ko lang po actually. Uh, hindi lang po sa mga government offices natin or detention facilities, meron na rin po kaming naging complaint na nabanggit ko na rin po ito nung nakaraang hearing po dito sa isang private hospital, isa pong pasyente, he is more than 90 years old, uh na servant po ng pork. It was a complaint uh, personally Uh, received by my office uh, ang ginawa po ng komisyon we investigated we coordinated with the private hospital uh, we are very uh, thankful well, naman anyo, yung yung pagkain po na pinipilit dinadala siya, sa patient yes your honor So ang nangyari naman po doon, uh, nagpapasalamat naman po kami sa private hospital na ito na kanila pong inayos agad, humingi ng paumanhin doon sa nasabing patient. Uh, that is to say, Your Honor, na um, yun nga po, Your Honor, uh, any complaint po, no? Uh, mapapribado, mapa, mapapubliko kung meron pong uh, um, complaint kaokulan po sa paglabag na ito ay more than uh, open po ang aming komisyon na investigahan at aksyonan ito, Your Honors. Siguro tama, maganda din po yung sinasabi ni Senator Bin. Wala naman sigurong gustong manadaya. Talagang edukasyon lang, nakakalimutan lang, nawawala sa isip. Ano na? Masarap kasi sa paningin nila, baka lahat gusto nila, ganun. O wag na lang natin masyadong ano hen, palakihin para hindi na magkaroon ng mga hindi magagandang ganap. Tuloy lang natin, oh, tuloy lang namin. Kami naman dito sa Senado, Gagawa namin ng paraan ni Senator Huyn na makagawa ng mga batas na ano. At yun naman, nangako naman yung PNP nagagawa sila ng internal na lang po siguro yun, ano. Na meron pong administratibo din na ano. Na para maharap yun. Sa bureau, ganoon na rin po siguro. Sir, salamat naman. At sabi ng KUKOA, okay na kayo. Salamat po. Opo, at eh, sir, eh, 146 na. Baka gusto nyo nang sabihin yung inyong mga panghuling salita. Sir, ilang minuto ba yan, boss? Sige po, sir. Apo. Maraming salamat, Mr. Chairman. Uh, Your Honor, senator Robin Hood Carino Padilla, at Sen. Ruben Gachalian. Yung sabi kanina ni Director Imelita Bagsit, na merong mua ang DOST at saka NCMF. Nangyari yon nung ako pa yung director ng South Luzon. Now, uh, kinausap ako ng sekretary ng NCMF, si Atty. Giling Mamunjong, napapuntahin Central Office, yung bimyab Bureau of Muslim Economic Affairs, at saka na-introduce ko sa kanya yung ginawa namin sa South Luzon, acceptable naman siya, gagawin namin sa whole country, yung uh, whole NCMF, yung MOA na ginanap namin sa South Luzon. Mayroon kaming konting proposal, uh, if I may... Our sincere proposal is to establish a dedicated government agency empowered to regulate and enforce penalties on halal certifying bodies, ecbis, as well as manufacturers, producers, distributors of halal products, and certified halal service providers who violate, services, who violate the provisions of a forthcoming law the agency would be known as the Philippine Halal Regulatory and Accreditation Body or Authority which may be attached to the National Commission on Muslim Filipinos for its checks and balances if possible the responsibilities currently held by the National Commission on Muslim Filipinos under Republic Act 9997 and the Department of Trade and Industry Philippines Accreditation Bureau (DTI Pub) under Republic Act 10817 for accrediting halal certifying bodies, entities would be transferred to this new authority if it will be uh, turned into a law. The accreditation granted by this authority would become mandatory, meaning that each cannot operate without the proper license or accreditation. From this governing body. This would, of, this would offer differ from the existing situation where accreditation of HCBs is purely voluntary in nature and without and lack associated sanctions or penalties, as stated a while ago. We propose that the incentive be given or extended and augmented regulatory authority against airing. individuals, and groups relative to halal regulatory restrictions and violations. That's it. Good afternoon. salamat alaikum. Kami salamat po. Kanina nakita ko kayong picture niyo. Magkasama po kayo. Eh, no? Kayo pala nag initiate niyon. Ayos sir. Opo, pakinggan naman po natin ng kaibigan natin, uh, Mr. Jerome Ong. Salamat. salamat. Maraming salamat, Honorable Chair. Uh before I speak may lang ko na miss out na banggitin kanina nung uh, when we were asked kung ano pang mga ibang hakbang yung ginawa namin uh, I feel to mention na noon uh, pong March 15 noon pong March 15 eh, we started to work closely with the, with AHIP, with the Alliance for Halal Integrity of the Philippines Uh, para po ma mas maunawaan namin yung standards, para po mas maka-comply po kami. At doon pong mga panahon yon doon rin po namin na-discover uh, na may malaking pagkakaiba yung standard na ginagamit ng DOST sa uh, poor sign content compared doon sa standard na nakasanaya namin doon sa SGS. Ganong kalaki po yung difference? 1000 times po yung difference kaya po kami nagulat. Doon po sa SGS uh, testing uh, na, na ginagamitahin for the past 22 years, uh, ang ang threshold po ay 0.1% .0.01 which is 0.1% uh, ano. 'yon. Uh 0.1. Uh samantalang yung threshold dong sa DST is 0.0001. Uh, kaya uh, na nagragulat kami, nanibago -na -na kami. Parang ang analogy yung gagamitin ko doon, siguro kung bawa eh, kung ako yung estudyante, kumuha ko ng uh, exam, ang alam ko, ang passing mark ay eh, 99.9. And, and then after I took the exam, I was told na ang standard o ang passing mark, 99.9999. Uh, yun po. But sa kabila noon, Uh, kung ano pong standardization ang uh, mangyayari, handa po kaming sumunod at makipagtulungan, uh, uh, Honorable Chair. And uh, with your uh, indulgence, uh, again, uh, isang magandang tanghali po, uh, Honorable uh, Chairman uh, Senator Robin Padilla, uh, Esteemed Senator uh, Sherwin Gatchalian, uh, at sa lahat ng dumalo Uh, lalo na mga kapatid nating muslim, uh, Assalamualaikum. Um, una sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa pag-anyaya sa aming kumpanya, ang Food Sphere Inc., sa mahalagang talakayang ito. Uh, alam niyo, ang aming kumpanya, eh, 48 years na, for nearly five decades, our company has been a trusted name in the food industry, consistently providing Filipinos with affordable... And high quality food products. And uh, in a market dominated by multinational brands, uh, our company stands out as uh, uniquely homegrown. We are a 100% Filipino company. Ang mga produkto po natin ay gawa ng Pilipino para sa Pilipino magmula po sa Ilocos hanggang sa lahat ng sulok ng Mindanao. And uh, rooted in our heritage and respect for our uh, cultures our decision to produce halal products 22 years ago eh hindi lang po negosyo para sa amin. it is about our sincere commitment towards inclusivity serving the diverse needs of the broader filipino community and uh, uh, to that light, to, the, um, to that uh, effect we have stringent measures to ensure Halal compliance and we have been certified by the Ulama Conference of the Philippines. This for the products mentioned. And uh, uh, the story of food sphere is not just about growth, but about our company's commitment to continue nourishing communities and reinforcing the economic backbone of the country. Um, allow me to speak further para lang po mas makilala ng lahat kung sino po kami at ang aming kumpanya. Well, ang aming pong commitment na aking mga nabanggit ay eh, lalo po namin napatunayan noong COVID-19 pandemic when we were called upon by then President Rodrigo Duterte through the IATF to help in the country's food security. Habang hinaharap ang matinding banta ng pandemya, patuloy po ang aming pagawa ng aming mga produkto upang makapag-supply sa DSWD at sa daang-daang LGU na nangangailangan, nangangailangan ng ayuda para sa mga wala, nawalan ng kabuhayan sa hinu mga lockdown. And uh, upang lalo pa pong makatulong, uh, Honorable Chair, kami po'y namigay ng mahigit 2 milyon lata ng meatloaf uh, uh, sa buong bansa sa mga healthcare frontliners at sa mga lubhang na apektuhan ng pandemic. At habang malugod namin tinutupad ang aming tungkulin sa bayan, we ensured the job security Of all 5,000 members of our company, making sure that nobody would be left behind. And we said it and we uh, fulfilled our mission nobody was left behind. Aside from providing them shelter, free transportation, free food, medicines, and vitamins, we provided them with COVID testing kits, quarantine facilities, and vaccines for each of them. and their families, as well as our business partners. Tinayak po namin na hindi lamang sila ligtas sa sakit, kundi makapamuhay at makapagtrabaho sila ng walang takot at may peace of mind. At dahil po sa bayanihan sa aming kumpanya at sa gabay ng poong may kapal, wala po kaming naging casualty maski isa. And uh, pabalik po tayo dito sa napakahalagong usapin natin ngayong araw. Nakikita namin ang pagkakatugma ng mga adhikain ng Senate Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs uh, sa mga aming pangunahing prinsipyo sa food sphere. Handa po kami makipagtulungan at tiyakin na ang aming mga produkto ay angkop sa inaasahan ng ating mga kababayan kasama ang mga kapatid nating Muslim. And we look forward to the establishment of standardized and universally- accepted guidelines for halal compliance tulad po ng mga nabanggit kanina ni Dr. Potre ni ni uh, uh, Dr. Armando at ng mga ibang kasama natin. Um, honorable uh, uh honorable chairman um, on behalf of our company ako po'y taus pusong nagpapasalamat sa pagkakataong ito upang dinggin ang aming panig at makatulong sa pagbibigay ng ligtas sa pagkain. Uh, para sa ating mga kapatid na Muslim. Handa po kaming tumulong upang uh, sa pagbalangkas ng Senate Resolution Number no. 743. Muli, maraming salamat po sa inyong pagkakataong pinagkaloob at magandang tanghali sa inyo lahat. Maraming salamat po uh, Mr. Jerome Ong, brother, 'yung panghuling salita Assalamualaikum muli, uh, Chairman uh, Senator Robin Hood uh, Carino Padilla. Maraming salamat sa pagkakataong uh, inukul ninyo sa NCMF upang lubos na maintindihan ng ating mga kababayan ang usaping halal. With the indulgence of our muslim brothers and sisters here, dapat po talaga maintindihan natin lahat. Sinusuportahan ko yung panukalang pagpapaigting ng edukasyon tungkol sa halal at sa kasagraduhan ng pamantayan ng mga Muslim. Hindi po ito basta-basta lang makabenta o basta lang kumita kung hindi para din po sa kapakanan ng ating sambayanang Pilipino. Ang isang Muslim, baka magawa natin biro yung tungkol sa pagkaing baboy. Handa po siyang magsakripisyo ng kanyang buhay at sumakripisyo ng buhay ng iba. Huwag lang magalaw ang kanyang paniniwala sa kanyang relisyon. Kaya kung napapansin natin yung pinag-usapan kanina, may hostage taking, be it true or not, yung pagpatay sa presinto o saan saan man lugar, isa po ito sa isang katibayan na ang usaping halal ay napakahalagang maintindihan natin. Ako po walang personal na adhikain kaninuman. Ngunit nakatanggap po ako ng report, ang ating tanggapan, yun pong produkto na ideklara natin contaminated ng 4SIGN ay iminibenta sa merkado, tinakpan lang yung tatak na halal. Isa po itong maaring mag ng masamang pangyayari sa atin mga kababayan kapag alam na nila ito ay napatunayang kontaminado at pinipilit pa rin natin ibenta dahil nasa market na hindi lamang po ito babala, pero para na rin po sa kapakanan ng mga hindi panalalaman ng iba, kumalat po yung produktong na sertipika o na nasuri na kontaminado, tinakpan lang yung tatak na halal. At ang nakakatakot dito hanggang doon sa Kamindanawan po ito binabenta. Isa pa, isa pa po sa mga gusto kong ipaalam sa atin mga kababayan, ang, ang committee na ito ay nagsasabi ng kasagraduhan ng pagkakaisa ng atin mga kababayan mula po sa pamunuan ng NCMF under the leadership of Secretary Giling magsa magsasubmit po kami ng position paper kung saan ilalatag natin pagsamasamahin natin ang ideya ng bawat isa sa mga resource person natin upang magkaroon ng angkop hindi lang sa isang administrasyon kung hindi para sa pangkalahatan po para maiwasan natin ang pagkakahiwa-hiwalay at pagkakaroon ng sanhi ng pagkasamaan ng loob. Again, uh, meron akong gustong sabihin pero isubmit na lang namin ito in writing para uh, masalansan ng komite. Pasalamatan ko muli ang ating mahal na chairman, si Senator Robin Padilla, sa kanyang taus-pusong pagkakalinga sa sambayan ng Pilipino kasama na po ang mga kapatid na Muslim. At samantalahin ko rin po ang pagpapasalamat kay Senator Win Salyan sa lahat ng pagsumikap. Meron po ako ang in-sponsor na resolusyon upang iparating sa, inyong, sa inyo po ang aming pagsuporta doon sa House Senate Bill No. 382, yung strengthening and institutionalizing the teaching Arabic language and Islamic values. Sinusuportahan po namin ito at uh, naumpisahan na po namin ang programang ito sa NCMF. Inspired po kami sa inyong ginawa at pagtulong at pagkakaisa ng ating mga kababayan, Muslim, Kristiyano at mga katutubo. Again, uh, Chairman Senator Robin Padilla, Senator uh, Wynne Gatchalian, on behalf of the National Commission of Muslim Filipinos, maraming salamat po sa lahat ng mga resource person nandito mga kasama ko galing sa NCMF. At sa DOST, maraming salamat po. Sir Mr. Jerome Ong, salamat din po sa uh, magandang pinahayag ninyo. Nakakarating po sa amin ang inyong pagpapahayag ng uh, kahandaan makipag-ugnayan uh, sa atin. Maraming salamat po. Wassalamu alaikum. Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salamat po, mahal na kapatid. Sir, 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 sir. Thank you, thank you Mr. Chair. It's after hearing everyone, no? um, after hearing the proceedings, uh, nahina yang ako sa halal industry natin, no? because um, it seems to me that it's very fragmented and uh, the regulation is not so clear, and regulation without penalties is going to be ineffective. no. Regulation without penalties is just prescriptive, eh? you're just prescribing. Uh, the problem is if you don't no one will follow. Then, then that's where the problem comes in. You know? So, uh, I heard Doctor Portes' recommendation earlier. Uh, I recommend that we copy everything that she said. You know, I think she uh, aptly described the situation of the halal industry uh, in our country. But she also recommend recommended many you know, very good points, uh, especially in strengthening the regulation and adding penalties thereafter. Uh, as you mentioned earlier, Mr. Chairman, the halal industry globally is a $2.2 .2 trillion industry in which the Philippines has a very good opportunity to tap into that global market. Uh, however, uh, because of um, uh, some weaknesses in our laws, uh, we seem to be not in uh, sync with that uh, global uh, potential. Uh, I also commend the CDO for. Um, uh, making proactive m moves to um, retract the halal um, uh, logo uh, logo in their products after hearing all of these uh, issues coming out. And uh, we should also encourage not only CDO no, but other private companies to take a proactive role. Uh, even in the absence of a regulatory body or a strong regulatory law, uh, our private sector should be sensitive enough and proactive enough to do their part in cases of uh, issues arising. Uh, w let's not wait for the law to come out, no? because matagal pa yung batas. But I understand from again Dr. Portes' uh, um, uh, manifestation earlier that the industry is they know what to do. No? They know what to do. Um, so let's encourage them to uh, be proactive if these things happen. Uh, but then again no, I, I see the uh, necessity to um, create uh, a, an extensive law on halal uh, not only to regulate but also to promote and also to put clarity no, on who what what agencies will perform what what agencies will perform uh, what uh, responsibilities and if ever uh, stakeholders will not follow then what are the penalties that we should we can impose on them? So, thank you very much again, Mr. Chairman, for bringing this to light. Sayang, nasasayangan ako dun sa 2.2 trillion dollars. such a big market, but because of our own internal complexities, we're not tapping into that. So, thank you very much, Mr. Chairman. Maraming salamat po, Senator Erwin. Meron po kayong panghuling salita. Ano po ba yan? Baka aawayin nyo pa sila. Hindi, na. Sige po. Three seconds lang po. Uh, Honorable Chair, gusto ko lamang pong banggitin eh, na sana sa pag-craft natin ng mga legislation or mga batas na ito ay ma-consider po natin yung very important role of science and technology in all these things. And gusto ko lamang din pong ibalita na ang DOST po ay merong DOST SNT Halal Program na napapaloob po dito hindi lamang yung testing service na pinag-usapan natin kanida but napakalawak po, product development for food and non-food. Uh, meron din po kaming mga din uh, dinevelop na modules para po sa pagsulong ng halal assurance system, not only sa ating pong food industry at uh, food service and also dun sa ating food manufacturing industry. So, ang amin pong ahensya ay uh, nahanda pong tumulong sa inyo pong uh, opisina upang maisulong po ang component or the role of science, technology, and innovation in pushing and developing for the halal industry po. Maraming salamat po, Mr. Chair. Salamat po. Uh, Mr. Po. Sir, ah, uh, so, po bang may uh, uh, ah, Ayon, ma'am. Sige po. Uh, Your Honor, uh, susugan ko lang po yung sinabi ni ma'am. Uh, maliban po, no, another alternative if I may, sir, uh, Your Honors, maliban po sa pagpapaigting ng batas at pwedeng pagpataw ng kaukulang uh, parusa No kung sakaling magkakaroon ng paglabag sa batas another way po na pwede pong mas resolve rin ang issue on halal would be uh, taking a human rights based approach uh, sa pag uh, pagplano po pagcraft ng mga polisiya because if, if we take that into account sir we will be fully respecting right to religion thus effective po yung mga policies na pwede pong ipatupad ng ating uh, legislation ng ating mga executive branch and uh, as a last note sir um, kami po sa Commission on Human Rights uh, we will we are committed to submitting a position paper on both uh, measures and of course po uh, we are supporting po any legislation that would promote uh, uh freedom of religion inclusivity uh, and of course uh, that would ensure protection promotion and fulfillment of human rights And it's um, um, uh, human rights, sir. That's it, sir. So, yun lang po, uh, Honorable Chair. Thank you po. Maraming salamat po. Uh, meron po po bang gustong mag... Yes, sir. Yes, In a note sir. Uh, on behalf of the Bureau of Correction, we would like to assure our uh, Muslim brothers and other sects of this society that uh, including the 2,993 PDL inmates with the Bureau of Corrections that we are following a diet consistent with their religious belief. And we also, this is in accordance with the constitutional provision on respect to religion, Mr. Chair. Thank you, po. Maraming salamat po, Sir General. Ma'am, mataas po kayong kamay. Opo. Maraming pong salamat, Your Honor. Uh, dadagdagan kasi po hindi kami nakapagsalita ang CDO po pala gusto ko lang ipaalam sa body na to na kami po ang nag-investigate or nag-evaluate nag-assess sa pangyayaring yon wala pong uh, narinig po natin ng NCMF na may legal daw hindi pa po namin nararamdaman yon however on may 16 we made our first trip already bakit po kami napasok dito uh, itong alliance for halal integrity in the philippines isa po kaming halal certifying body na kaalyado ng uh, Ulama Conference of the Philippines na siya po yung uh, certifier ng CDO products para maging halal. Okay, dahil kaalyado nila kami nung lumabas na po yung pumutok na po yung public advisory uh, tungkol sa limang products tinawagan po kami ni Oco, actually nandito po yung anak ng founder si Mr. Habil Limbona he represents Ucup sana and right away we made our action so yung stickering po amin po yung isa yung sa mga uh, move, moving forward namin to address the issue kasi lumabas na po yun eh nag-order sila ng sticker like any other company any regular company by the tens of thousands Ito nilada ang in order nilang uh, anyan labels so nandun yung hala so what can we do Okay, CDO called on their distributors to sticker na lang, takpan yung halal logo. That's the most that they can do. Kasi wala nga po tayong regulasyon na i-recall yung products eh. Wala po sa halal. That's why we have all these uh, uh, different kinds of challenges sa halal. Uh, wala po yun. Okay, uh, sa totoo lang po, I'm not defending CDO, no? But we promise you, and we guarantee that because we did the investigation, we, we want to maintain our own credibility and integrity, not just before humankind, but before Allah. And so in due time, our report regarding the investigation that we conducted uh, at the CDO Malvar plants, which are the ones producing, processing the halal-certified products, will reach your offices in good faith. No bad faith, no money involved, there is no bribery involved in here. Halal is halal, it cannot be haram. Thank you so much. Okay, alhamdulillah. Alam niyo po magkakulay kayo, polo niyo, taka hijab ni sister. At least nagkakain siya kay ron. Ha? <laughs> Your Honor, pwedeng may isa pang item? Ah, isa lang, kailangang umutaw ko lang. Sister, alas dos na ha. Okay, sister. Okay, seconds na lang. Tungkol po doon sa panukalan na i-attach yung uh, opisina, halimbawa agency or whatever office sa uh, halal, I disagree because halal is bigger than any commission. We know for sure that as Muslims, halal defines our lives. How can it be under a commission or attached to a commission or as it is now, it's going as a division under uh, the Bureau of Muslim Economic Affairs of the National Commission on Muslim Filipinos? E eh, kung authority yan, nandiyan lahat yan. Regulatory uh, authority, accreditation, certification, research and development, education, etc. All of it. That's why it should be. It should stand up as an agency, one agency of halal government, of the government dedicated to halal. Yun na lang po. Maraming salamat. Maraming salamat po, sister. Meron po bang gusto pang magsalita para tayo po ay... Ah, kasalita ka ulit, brother. O oh, sige po, sasagot. Baka walang katapusan na yan, ha? Uh, dapat hindi na po ako sasagot dahil Nasabi na po namin kung ano ang kailangan namin masasabi sa committee na ito. At uh, kagaya ng binanggit ko, mag din po kami ng position paper. At uh, ipaubaya po namin sa ating mahal na chairman ng ating uh, Committee on Cultural Communities and Muslim Affairs, no less than our uh, Honorable Senator Robin Hood si Padilla. Maraming salamat po. Salamat po, mahal na kapatid. Thank salamat, you. Po. salamat po. Sir, last? Um, uh, Mr. Chair, unang-una uh, -una po sa lahat sa ang alam po ng pamunuan ng Department of Trade and Industry, uh, Secretary Alfredo Pascual, uh, nagpapasalamat po kami sa oportunidad na makadalo dito. Uh, we also would like to convey, uh, Honorable Chair, na this coming October 6 uh, 2 p.m. po, magtitipon-tipon po yung member ng Halal Export Board. Kasama po dito yung lahat ng mga Cabinet Secretaries uh, chaired by DTI, Uh, National Commission on Muslim Filipinos, Department of Health, DOST, Department of Foreign Affairs, uh, Banco Central ng Pilipinas, Department of Tourism, Mindanao Development Authority, pati na rin po ng dalawang representante coming from the industry uh, sector. Uh, dalawang, dalawang major point po, Mr. Chair. Unang-una, uh, binibigyan natin ang value, yung pagtalaga po ni Secretary Pascual ng task force, Kasi rin po dito yung National Commission on Muslim Filipinos and... Uh, yung mga industry leaders natin na nandito ngayon. Uh, mahalaga po yung mensahe na we uh, took a value to the accreditation and the certification process. Pero sa ngalan po ng ekonomiya, katulad ng nabanggit yung kanina, We have around 2 to 3 billion US dollar and tinitingnan natin kung paano tayo makakuha ng share dun sa value addition ng haral economy. Kinakailangan po na masuportahan din yung mga industry players. Uh, dalawang bahagi po yung tinitingnan natin katulad na binanggit ninyo just to um, uh, respond to your call. Magditi dalawang meeting po yung tinitingnan namin. Uh, una for the industry players before the bago po magkaroon ng board meeting on October 6. Uh, hopefully magtipon-tipon po kami muli at kung ano man po yung uh, magiging resulta ng pagtitipon na yun, butihing uh, senador uh, Mr. Chair, bibigyan po namin kayo ng kopya para po masali, masali po dun sa uh, layunin ninyo. na magkaroon ng effective at efficient legislation para sa halal industry. Maraming salamat po. Ay, maraming salamat po. Okay. Siguro naman po na pag-usapan natin lahat yung dapat pag-usapan at ma-resolve -re natin ito. Muli po, nagpapasalamat po ako sa NCMF, sa Bureau of Correction, sa PNP, sa Human Rights, sa atin pong uh, kapatid, kay uh, Brother Aguel, at uh, siyempre po sa NHCP. Sir, okay, yun ang budget mo ah. <laughs> Sinipot mo na ako eh. Siyempre <laughs> uh, po, sa DOST, maraming salamat po sa inyong uh, okay yan. Uh, supportahan natin itong halal. Uh, DTI, sister, long time no see ah. Tagal na natin, Tintig Marawi. Uh, po, at siyempre po, uh, sa atin pong NCIP, maraming salamat. Sa atin pong CDO, sa atin pong mga bata-bata, sa COA, maraming salamat. Uh, ako naman naniniwala naman ako, brother, na wala naman silang intention na masama doon sa paglagay ng sticker. Para lang ang tinakpan niyo po yung halal eh, no? Oo, yung halal. So para wala nang magkaroon ng alibas-bas pa diyan, ano? Parang ganoon. Yun lang naman siguro, brother, yung kanilang intention. Oh, pero ang masama yung naglagay ka ng sticker ng halal. Oh, 'yun ang masama. Okay. Okay. So bilang uh, wala na po sigurong ko kontra pa, minumungkahi ko na po na i-adjourn na po natin ito hearing na to. Makikita na lang po tayo sa TWG. Uh, ibitahan po namin kayo uh, sa TWG, sister, sa Human Rights, DNP uh, para maayos po natin itong batas na to. Yo lang po, ang ito pong pagdinig na to ay adjourn. Maraming salamat po. ¡Gracias!